Purihin po ang ating pinakamamalapang Jesus. Mga minamahal, pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach ay magsisimulan po mga minamahal. Kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen. Ang lahat na nasa labas, magsipasok na po dito po sa loob. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Sa ating pong napakabait na pinakamamalaping Diyos po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamalaping Kristo. At atin din pong ipinapaabot ang dobleng paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen. Sa mga beloved elders po, nakapiling po natin, praise the Lord po. Sa mga beloved choir, beloved instrumentalists, sa mga beloved pastoral worker na pinangasiwaan po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy ni amen. Katuwang po ating pong beloved sister, Ate Vines here. At kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamalapang Kristo dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maging sa ating po mga beloved viewers, ating pong live streaming, YouTube and Facebook. Praise the Lord po. At tayo po mga minamahal, hallelujah, ay pinagpalang lubos ng ating pinakamamalapang sapagkat narito po muli tayo sa gawain ng ating dakilang Diyos upang muling pasalamatan, papurihan, sambahin sa Espiritu at katotohanan ang ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Ang una po nating isasagawa ay ang purihin ang ating pinakamamalapang Jesus sapagkat ito po ang nakasaad sa banal na kasulatan. Ito po ay utos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng mga may hininga ay dapat magpuri sa ating pinakamamalapang Diyos. Ang pagpupuri sa Diyos ay nakalulugod sa ating pinakamamalapang Diyos, mga minamahal. Amen? Kaya dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, amen, dito po ay punong-puno ng himala, amen, punong-puno ng kapangyarihan ng ating pinakamamalapang Jesus, lahat ng mga karamdaman, pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, mga bulag nakakita, pipi, nakapagsalita, mga bingi, nakarinig, mga pilay, pinalakad ng ating dakilang Diyos, mga ketong nilinis ng ating pinakamamalapang Diyos. Dito lamang po yan sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. At sa ating pagpupuri, mga minamahal, amen, tayo po magpuri ng may kagalakan sa ating mga puso. Ating purihin ang ating pinakamamalapang Diyos ng ating buong lakas, ng buong puso, at ng buong kaluluwa. At bago po tayo magpuri sa ating pinakamamalapang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, mga minamahal, ating itaas dalawang kamay. Sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating pong hingin ang patnubay paggabay ng ating pinakamamalapang Jesus. Amen. Sa araw nito, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila mapagpala namin Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah, kami lubos-labis na pupuri, pasalamat sa araw nito, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, na kami po ay malang nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Lubos-labis po kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po na aming pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po ang bawat isa sa amin, kaabagan mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalain po, amin na mahal, ginagalang Evangelista Pastor Weldy Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbayan. Langisan mo po umalapang Jesus ang bawat yugto na ay pananambahan sa araw na ito mula sa mapapuring awitin, joyful solemn sa mga buhay na patutuo na iahayag ng pinagpalang mga anak sa mga papuring awitin, alis sa iyo ng pinagpalang mga awit, sa pagbibigay na aming kasapong bahagi tandog, susi ng pagpapala, maging sa aming special offering. Sigit sa lahat, langisan mo po, o malapang Jesus, ang iyong banal na salita na dadalhin na ang pinagpalang mga aral sa araw na ito. Sa mga minamahal po naming mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa, pag-ingatan mo po sila, o malapang Jesus, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanil pamasay, kanil sasakyan. Aming hinihiling, o malapang Jesus, ang iyong pagkilos sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos po, o malapang ang iyong matamis
at banal na presensya. Kahabagan mo po kaming lahat, malapayang Jesus, pagpalain mo po kami at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa mga kapangyarihan pangalan pinakamamalapay sa Kristo. Aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po magpupuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Narito po ating beloved kapatid, beloved brother Joshua Villaruz upang tayo po panganahan sa mga joyful songs. Amen. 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 Praise the Lord. Ating palapakan natin pinakamamahal pa Jesus. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes sa pangunas sa ating MC. At bago tayo magwatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pa Jesus sa kapitulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat ay para lamang sa ating napagawin at sa ating pinakamamahal pa Jesus, sa ating dakilang Diyos sa buhay. At aking ding minapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist pastor Wildy Estrada Almeida sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved assistant pastor Linus Almeida, to the beloved children, sa buong Almeida family at sa mga kasama natin mga beloved elders, sa lahat ng mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, katuwang ang kanilang beloved daughter at Vice Nier, sa inyong mga minamahal na kapatiran, baguhan man, kung may mga bisita kayo po ay welcome na welcome sa gawain natin pinakamamal pa Jesus dito sa Jesus Miracle Crusade, sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, ako'y nagpapabot na magpalang hapon na sa ating lahat at kung namang oras sa inyo, aking pinapabot ang aking pagbati at sa oras ito, tayo ay magpupuri sa ating pinakamamal pa Jesus sa mga joyful songs. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. As for me, I will behold thy face in righteousness. I will be satisfied when I'm awake with likeness. I want to be just like you, my dear Lord. As for me, I will behold thy face. Praise the Lord. Hallelujah. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Aming Diyos, inasam, mukha mo'y mamasdan. Pagising ko sana, ikaw o Diyos ay kapiling na. Ang nais ko ay matulad sa'yo, sa'yo o Diyos, sa kabanalan mo. Si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa. Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Praise the Lord! Hallelujah! Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Siya'y pumasok sa puso ko at kaluluwa.
Ako ngayon ay masaya, pagkat ako ay binago niya. Tanging si Kristo lang ang buhay ko magpakailanman. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay laging pasan. Tila ba wala nang katapusan, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalaso. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Praise the Lord! Hallelujah! Buhay ko dati binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Mula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong saya. Magmula nang tanggapin kita, buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Praise the Lord! Hallelujah! Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa iyo. Gamitin mo patutuon sa dakilang
pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Hallelujah. Bilang ganti, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patotoo sa dakilang pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Inako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Okay, ganda ng umaga, kay siya ng buhay ko at kay sigla. At ako'y maghahanda na at aawit ng papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Praise the Lord! Hallelujah! Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Praise the Lord! Tulad din sa umaga, may liwanag ng buhay ko ngayon. Galing din sa kadiliman, puno-puno ng hirap at pagdurusa, sapagkat sa Kanya lamang nadama ang pagmamahal. Laging maganda ang umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Siya ang tanging daan, katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. At mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap man ay magdilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, praise the Lord. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole.
His love for me is like pure gold. My God is real, for I can believe it in my heart. There are some things I may not know. There are some place that I can't go. Oh, but I am sure this one thing, my God is real, for I can feel it deep in my soul. My God is real, yes, amen. He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel it deep in my heart. Some folks may doubt, some folks may scorn, or can go on and leave me alone. But as for me, I'll take God's part. My God is real, for I can believe it in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. Glory! His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has washed and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel Him deep in my heart. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Yes, amen. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang Kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, ang tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Dakilang pasasalamat ang tinihandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Wala kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo ang ating awitin. Dakilang pasasalamat ang tinahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Wala kasing dakila ang pag-ibig mo, Jesus. Para sa iyo
ang aking awitin. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Created me a clean heart, oh God, and renew a right spirit within me. Oh, cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me, praise the Lord, hallelujah, and renew a right spirit within me. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin na likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa akin na likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Spiritong Banal paghariin. Galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kung kaibigan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawad kahit bang kanino man. Hindi ka niya pababayaan sa oras ng kagipitan. Kung siya iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na magkaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y magkasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay rami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa ating mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Kapag di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Meron akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya palang kailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan,
matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Praise the Lord! Ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Karami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa puso. Sa puso ko kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag-di na makaya, siya ang tatawagan. Glory! Patuloy ang aking paghanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko wala. At sa banal na kasulatan, at totoo ay nalaman, si Jesus nating kaibigan, siya palang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang matapos ang paghahanap. Langit na pangarap, Jesus ko natagpuan. Bago mapaw ang kagalakan, damdamin di mapapantayan. Ang katotohanan ang naghahari sa puso ko'y anong lumbay. Di mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin. O Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. Sa bawat oras na ipinamamalas ang tunay mong pag-ibig sa akin, di kayang sukatin, di kayang isipin ang buhay mong handog sa akin. Di mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. O Jesus, di mapigil ang ika'y sambahin. Panginoon, di mapigil ang ika'y mahalin. There was a crowd gathered from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room, and the Holy Ghost has been poured out. It sounded just like a roar of a mighty wind, and fell on every one of them. The wind that blew up Pentecost, praise God, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the right today, as the prophet Joel said he will do, to be the same from the day of Pentecost. It's for you and your children too. So open up your heart and let the wind go in. You'll never will ever be the same again. And the wind that blew at Pentecost gets blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind's blowing again. There was a crowd gathered around from all over the town, and they came to see what it's all about. There was a sound that came down from the upper room. The Holy Ghost has been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind.
fell on every one of them. The wind that blew at Pentecost. Praise God, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost. The wind's blowing again. Bye-bye tayo sa langit. Glory, handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan. Biniyaran sa Kalbaryo. Bye-bye tayo sa langit. Handa sa atin. Kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya. Bye-bye tayo sa langit. Walang bayan. Biniyaran ni Jesus sa Kalbaryo. For the Lord is my tower, glory, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush down the power and bring the powers of darkness underneath my feet. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, just like the Bible, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. I've got a Holy Ghost down in my soul, like the Bible says. When He went to the water and I've been baptized, my soul got happy and I'm satisfied. I wouldn't take nothing from my journey now, just like the Bible, like the Bible, like the Bible says. Sing till the power of the Lord comes down. Sing till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Sing till the power of the Lord comes down. Let us clap till the power of the Lord comes down. Clap till the power of the Lord comes down. Lift up your hands. Clap till the power of the Lord comes down. Let us dance till the power of the Lord comes down. Dance till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Dance till the power of the Lord comes down. Let us shout, hallelujah, comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Shout till the power of the Lord comes down. Let us jump till the power of the Lord comes down. Jump till the power of the Lord comes down. Lift up your hands, be not ashamed. Till the power of the Lord comes down. This is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. Glory! Oh, this is the day that the Lord has made. The Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad. This is the day that the Lord has made. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive. God's not dead, He is alive.
alive, I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, God's not dead, He is alive. God's not dead, He's alive, He's alive, I can feel it all over me. I can feel it, my hands, I can feel it, my mind, I can feel it, my heart, I can feel it all over me. Oh, di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, sa buong katawan. Jesus ay darating na, correct, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwaksi, sapagkat langit ang tumo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, dahil sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Si Jesus darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iwasin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, doon sa malaking hukuman. Sasama ba kayo sa kalangitan? Sasama ba kayo? Glory! Hallelujah! Sasama ba kayo sa kalangitan? Tunay na masaya, lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng pupuri sa kalangitan. Lahat ng Pupuri sa kalangitan, tunay na masaya, lahat umaawi sa kalangitan. Sa kalangitan, lahat umaawi sa kalangitan. tunay na masaya. Wala na pagsubok sa kalangitan, wala na pagsubok, Sa kalangitan. wala na pagsubok sa kalangitan, tunay na masaya. Sama-sama tayo sa kalangitan, sama-sama tayo, Sa kalangitan. sama-sama tayo sa kalangitan, tunay na masaya. Kung ika'y may problema at walang sigla, huwag mawawala na pag-asa. Amen! Problema ilaga sa trono ni Jesus, siya ang mag-aayos. Basta nuwangin ko kahit binabagyo, Mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Kung ika'y may problema, walang sigla, huwag mawawala na pag-asa. Problemang ilaga sa trono ni Jesus, siya ang nag-aayos. Basta mo ang ibon, kahit binabagyo, mayroon pa rin silang awit. Gaano pa kaya tayo na kay Jesus, kaya tayo ay magtiwala ng lubos. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali. sa susi babalik kasama ng mga anghel. Palakpak, palakpak, umalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, pagkat si Jesus ay malapit ng dumating. Nararamdaman ko si babalik kasama ng mga anghel. Magpuri, magpuri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus Ay malapit na bumalik.
Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Pumalakpak, pumalakpak, pumalakpak kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Lukso, lukso, lukso kapatid, Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Puri, magpuri kapatid, pagkat si Jesus ay malapit na dumating. Nararamdaman ko sa bawat sandali, Si Jesus ay babalik kasama ng mga anghel. Rejoice, let's rejoice, rejoice, the children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Say amen, say amen, say amen, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Shall praise the Lord, shall praise the Lord, shall praise the Lord, the children of the Lord. Rejoice, yes, rejoice, rejoice, children of the Lord. Rejoice, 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 the children of the Lord. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is my Savior, praise His holy name. Jesus is my Savior, hallelujah. Jesus is my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. It's Holy Ghost on fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. It's the Holy Ghost on fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise The Lord, it's rolling over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's rolling over me. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive. Keeping me alive. Keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. Bubbling up inside. My Jesus bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Dito tapos ang ating paggawitan sa mga joyful songs na alin lamang para sa ating pinakamamahal na Pinosus. At tayo naman idara ko sa kasunod na bahagi ng ating pagpupuri sa mga malumanin awitin naman sa mga solemn songs at habang naghahanda ang ating beloved song leader, ating beloved elder, beloved brother Jan Aquino. Aking hinihiling na tayong lahat ay muling manalangin upang tayo sambahan ng ating pinakamamahal na Pinosus. Hallelujah. Hallelujah. Mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa iyong pangalan, namin pinakamamahal na Pinosus, sa unang dala ng beloved pastor, Uldis Rod Almeida. Maraming salamat sa pagpala pinagkali mo muli sa amin. Hallelujah sa hapon ito, sama-sama ka namin mapapurihan, malulahad at masambang mapasalamatan sa Espiritu katotohanan. Maraming salamat sa iyong dakilang kahabagan, sa patuloy kalakas at kalusugan buhay, taglay ng bawat sa amin. At sa morso ito, bago kami magpatuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbabala malabing sa iyong paanan, nagsusumama, nagsisisi, sa kami nasumpungan sa iyong pagkakasala, ito may sa isip, salita o sugo, patawanin mo kami, hugasan kami ni Balalugo siya sa krus ng Kalbar, aming dalangin sa aming pagpupuri, sa pagito sa pamamagitan ng mga malumalay na uwitin sa mga solemn songs na aming iaalay para lamang sa iyo, aming pinakamamahal na Pinosus. Kahabagan mo kami lang isan, ang mapapuri uwitin na aming iaalay sa iyo gamitin, magsibing dari spiritual na pagkapala, hindi mo wala ng kabuluhan, ang pagdalo ng iyong mga anak sa hapong ito. Kumilos ka, ibuhos mo sa aming kalagayan ang iyong napakatamis at banal na presensya sa unang dalang beloved pastor Uldis Rod Almeida, aming nagdaan kinakatugunan ng aming mga dalangin habang sama-sama namin pinapalas at talian. Mga demonyo gawa na kayo mga adlang, mabalakit sa aming pupuril, mga suspas kasot, demons readers, by the power of darkness, in Jesus' name. Hallelujah, in Jesus' name we pray. Amen and amen. Hallelujah. At akin ang binibigay, buong pagkakataon sa ating beloved song leader. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. God bless ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villero sa papamuring awit, mga masayang awitin. Bago tayong patuloy sa kapahintulad ng po ang ating beloved Lord in Preacher, ang pinakamatas ng papuri, paglalati pagdadakilay sa ating pinakamahal na Jesus, doble pagalang po sa beloved Pastor Willie Estrada Almeida, sa mga pagalaw ng turno ating ilang San Pastor Linas Almeida Presigad, at sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, Presigad, at sa ating mga beloved kapatiran, Daniel Mabaguan, at sa lahat po ng ating nasa webcast, Presigad, sa YouTube. Magandang hapon na po sa oras na mahal. Tayo muli magpuri mo sa ating mga lapansin, praise God. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maago ng kaaway. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin, nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maago ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan.
kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. At ngayon, muli ako nagbabalik. Nariyan ka kahit na anong mangyari. Patawad mo sa akin ay laking laan. Pag-ibig mo sa akin ay walang at kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumon, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Alam ko malapit ka sa akin, kahit na malayo ang damdamin. Nariyan ka sa akin ay nagbabantay, upang ako'y hindi maagaw ng kaaway. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumo, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y hilang ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang aking kalakasan. Kapag ako'y nalulumon, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, tumatatag ang puso ko. Mga kaibigan kong ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Kahit ako'y nag-iisa, basta't ikaw ay kasama. Higit sa kanila'y
kailangan ka. At kung dumarating ang aking kahinaan, ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong ako'y nalulubon, di mo ako binibigon. Isang tawag sa'yo, lumanatag ang puso ko. Mga kaibigan ko, ako'y tinalikuran. Ikaw, Jesus, ikaw ang tunay kong kaibigan. Ako'y nag-iisa, basta't ikaw kasama. Higit sa kanila'y kailangan ka. Ikaw, Jesus. Kahit bilhin ko ko'y maging matibay. Lord, hallelujah. Ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusay, hallelujah, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palaging naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasahan. Maiiwasan ba ang iba'y hapis ang dulot? Kahit kaibigan ay nagbibigay sama ng loob, kung ako'y nasaktan, saan pupunta? Ano ang aking gagawin? Ay tawagan ko siya, si Jesus, Lord. Kung kailan kailangan siya, palaging naroon at karaman siya, si Jesus. Kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Kahit bilhin ko, gusto ko'y maging matibay. Isulunhan ang kabiguan ay dumarating sa aking buhay. Kung ako'y naroon at nagdurusa, ang aking gagawin ay tawagan ko siya, si Jesus. Kung kailan kailangan ko siya, palaging naroon at karaman siya, si Jesus.
kapag hindi ko na makaya. Sa Kanya lang ako aasa. Si Jesus, kung kailan kailangan ko siya, palaging naroon at karamay siya. Si Jesus, kapag hindi ko na makaya, sa Kanya lang ako aasa. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, kay daming pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kay bigat man ng lungkot na nadarama, ang iyong mga mata ay puno na ng luha. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat pa ng iyong nadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya'y sa sayo. Kung tatawagan mo siya, pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Pagkat wala ng pagsubok na dinadanas mo, na hindi pa dinanas ng lahat ng tao, tapat ang Diyos sa Kanyang pangako. Pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa iyo. Sa iyong paglakad sa landas ng buhay, hiram pagsubok ang iyong nararanasan. Subalit kay bigat man na lungkot na nadarama, ang iyong mga mata
ay puno na ng luha. Hallelujah, hallelujah! Pagkat wala ng pagsubok na dinanas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Ba't ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na rinanas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. At ang Diyos kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Huwag mo sanang isipin na hindi mo na kaya, kahit kay bigat pa ng iyong dinadala. Paligid mo man ay lipos ng kadiliman, lakas niya sa sayo kung tatawagin mo siya. Pagkat wala ng pagsubok at dinatanas mo, na hindi pa lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Pagkat wala ng pagsubok na rinanas mo, na hindi pa rinanas ng lahat ng tao. Kapag ang Diyos sa kanyang pangako, pagdating ng pagsubok, lakas niya'y sa sayo. Halika, lumapit ka, anak kong nawala. Mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mayagap ka, at sa tuwi-tuwi na ay magapiling ka. Halika, lumapit ka, isod, hallelujah. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilimot ko na. Sabik ako na mahiyakap ka, at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap ng isang araw ay makapiling. Di mo ba alam, is Lord, hallelujah, na mahal kita, at di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Halika, lumapit ka, yes Lord, hallelujah, anak ko nawala. Hallelujah, hallelujah, Jesus, nilimot na. Hallelujah, Jesus.
Hallelujah. namaya ko Hallelujah. Hallelujah. Jesus. at sa Yes, Lord. Hallelujah. ay napiling ka. Halika, lumapit ka. Yes, Lord. Hallelujah. Puri ka. Hallelujah. Jesus. Mga kasalanan mo, nilibot ko na. Sabi ka ko, mamaya ka. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Yes, Lord. Puri ka. Hallelujah. Puri ka. Hallelujah. Nilimot ko na. Sabi ka ko na mayagap ka. At sa tuwina ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. At Jesus, anak, ako nangungulila sa'yo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo ba alam na mahal kita? At di ko hahayaan na ikaw ay mawala. Yes, Lord, halika, lumapit ka. Anak ko nawala. Yes, Lord, purihin ka. Hallelujah, hallelujah. Yes, din, hallelujah. Noon ko na sabi ka ko na mayakap ka. At sa tuwina ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Anak ko nawala, mga kasalanan mo ay nilibot ko na. Sabi ka ko na mayakap ka. At sa tuwina ay makapiling ka. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mapabagas. Salamat po, Panginoon, sa buhay kong iyong hiniligtas. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayit na pag-ibig mo sa aking mananahan. Langin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kailanman, di na mababagas. Salamat po, Panginoon, buhay ko iyong hiniligtas. Ako'y hinango mo, ako'y hinango mo sa dusa, sa sala kong gawa. Ikaw ang
gumawa ng paraan upang ako ay lumaya. Kay tagal kong nagtiis, puno ng hinagpis ang buhay. Walang pumapansin sa mga suliranin, ngunit ikaw ang nagbigay ng ningning. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin mananahan. Dalangin ko, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang buhay. Ating lumipas kailanman, di na mamabakas. Salamat ko, Panginoon, sa buhay ko iyong hiniligtas. Kay ganda ng damhin, pag-ibig mo sa'kin ay tunay, di mapapantayan. Kahit ano pa man, Jesus, ikaw ang lahat sa buhay. Bagong pag-asa sa akin naghihintay. Di masayang na pag-ibig mo sa akin mananahan. Ako, Panginoon, ang buhay ko'y pagpalain kailanman. Sa'yo lang, O Diyos, nagbago ang bukas. Aking lumipas kay di na mababaga. Panginoon, sa buhay ko yung hilinda. Dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, dakila ang mga gawa mo, O Diyos. Ang isip mo'y di madaron. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. Dakila ang iyong mga gawa. O Panginoon, mabuting bagay magpasalamat sa Diyos at magpuri sa ngalan mo kataas-taasan. Sa umaga, sa gabi, ipahahayag isod ang iyong kagandahang loob at katapatan. Isod kunyapison sa makulay na awit ng aking buhay. Purihin ka, Holy Jesus. Nagagalak ako sa mga gawa ng iyong kamay. Papupurihan
Dakila ang mga tuwa mo, O Diyos. Ang isip mo di matanong. Dakila ang mga tuwa, dakila ang iyong mga gawa, dakila ang iyong mga gawa, O Panginoon. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo nayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpakailanman. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hango mo at pinahan kung pagkailanman. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. At sa oras ng kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, hindi mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan ang mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpagkailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. Dakilang pag-ibig, yes Lord, hallelujah, ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at pinahan magpakailanman. Ikaw ang gabay ng aking buhay, sa'yo ako'y nagmamahal, at ang inasam na ako'y tulungan at masunod ang iyong kalooban. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan
mag-isa dakilang pag-ibig, oh Panginoong Jesus. Mula sa kadiliman, hinango mo at pinahal magpagkailanman. Mula sa kadiliman, hinango mo at minahal magpagkailanman. Sadyang kailapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. At hallelujah. Lahat ng pagsabog ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Pag-ibig mo'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay. Iyong anak na labis mong minahal, kaya ang awit ko ay para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Sadyang may lapit mo sa akin upang ako iyong marinig. Lahat ng pagsano ko, oh Jesus, sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Amen, hallelujah, hallelujah. Oh Kristo, ikaw ay purihin. Sa awit kong ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin mo ikaw. Kay sarap humawit, hawining makalangin. Puso mo'y umiindak sa tuwa, galak, hikaya. Magkaramdama mo sa iyong hinahin, nagpupunhi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, hikaya. Mga hiling makalangit, Lord God, hallelujah. Ibang likayang siyo'y hatid na hindi kayang bumasan. Ano ang hiling magsalibutan, buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit kay masilan at masaya, magmula nang si Jesus makilala. La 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 la. Puso ko'y humiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga huling makalangit, Lord, hallelujah. Ibang ligayang siyo'y hatid na hindi kayang tumasan. Ano mga huling magsalibutan, ang buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit ay masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. O kay sarap humawit, hawining makalahi. Puso mo'y umiindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Magkadamang-dama mo sa iyong hinaahin, nagpupunhi pati ang sa langit sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga hiling makalangit, Lord God, hallelujah.
ibang ligayang sihoyatin na hindi kayang bumasan. Ano ang awiting kahit sa libutan, ang buhay namin noon ay nagkurusa. Ngunit ngayon masiglan at masaya, magmula ng ay makilala. O di ko man makita kagandahan ng buhay ko dito sa ibabaw ng mundong napakagulo. Ko'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Glory to God, hallelujah. Kabiguan man lahat ng aking pangarap, mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Amen, hallelujah. Sa pagod aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad. Walang sino mang hadlang, ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan, di sa pangarap lamang. Sabihin man nilang ako'y isang panariko at pagtawanan ng dahil kay Jesucristo, ako'y patuloy na maglingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Amen, hallelujah to God. Sapagkat aking alam, darating ang isang araw, pangarap ko'y matutupad at walang sino mang hadlang. Ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lamang. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. Come to praise Him. Come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Our glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Our glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise and come to praise. We come to praise our coming King. Our glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus,
We have the sure victory in the name of Jesus. In the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Our victory is victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's on and upon me. Our victory, our victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's on and upon me. Our victory, victory. Hallelujah, I'm preaching, give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's on and upon me. I'm free, yes I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I know I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him. Living a good life, a soul life at all. I know His sins, Jesus came in, hallelujah. But nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in safest way, happening odds. Living for His my King. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, a soul life of all. I know it's Jesus came in, hallelujah. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in safest way, happening on. Living for His my King. I'm living for Jesus, the best life of all. Serving, following Him, hallelujah. Living our life, a soul life of all. I know since Jesus came in, hallelujah. And nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing. Walking in safest way, having bonds. Living for His my King. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Our God is marching on. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine, Jesus is mine. Mine all time, He's mine. Oh, mine, oh, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm cherry. Mine. This time He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. Word divine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, Jesus is to me. Solo praise of His mighty candidacy.
saving me, keeping me from all the shame. It's wonderful, it's my Redeemer, praising me now. This is the day that the Lord has made. How we will rejoice and be glad with Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad with Him. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad with Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad with Him. For this is the day that the Lord has made. I will enter with gates with thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say that's the day the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. I will enter with gates with thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say that's the day the Lord has made. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad, oh, Jesus made me glad. I will rejoice, for Jesus made me glad. Rejoice, oh, rejoice, oh, rejoice, the children of the Lord. Oh, rejoice, oh, rejoice, rejoice, the children of the Lord. Clap your hands, clap your hands. Clap your hands, children of the Lord. Amen to God. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. See amen, see amen, see amen, children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, the children of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, children of the Lord. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart, in the castle of your heart, in the castle of your heart. Joy is the flag that you fly in the castle of your heart. And Jesus is in the dance there. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus servants of dancing. Her peace is the flag that you fly in the castle of your heart. Hey, the castle of your, hey, the castle of your heart. Her peace is the flag that you fly, hey, the castle of your heart. And Jesus servants of dancing. Fly high in the sky, let the whole world know. Let the whole world know, let the whole world know. Fly high in the sky, let the whole world know. And Jesus servants of dancing. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Our Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. When I was lost, Lord, you found me. I just thank you all the days of my life. Oh Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. When I was hungry, Lord, you feed me. I just thank you all the days of my life. Lord, we thank you. I really thank you. I just thank you all the days of my life. Oh, we thank you. I really thank you. Just thank you all the days of my life. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, oh my soul, and all that is within me, this is holy
the Lord, oh my soul. God is within, bless His bless His holy name. Hallelujah, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Glory to God. Tunay mga minamahal na talagang napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Tunay mga minamahal na talagang sa mga papuring awit na riyan ang ating pag-asa, nariyan ang ating kalakasan na umawit at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa sinabi sa salita ng Diyos, lahat ng may hininga, lahat ng may buhay ay umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At tayo ngayon mga minamahal ay narito po tayo sa midweek Wednesday worship. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos at sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At aking pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghilista, Pastor Willie Estrada Almeida, at sa mga turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, and of course sa kanilang buong beloved Almeida children. At sa inyong lahat mga minamahal, sa ating mga beloved visitors, kung mayroon po tayong mga bisita, mga baguhan, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. At maging sa ating mga beloved elders na ating kasama ngayon sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at maging sa ating mga beloved live webcast viewers, Facebook and YouTube. Pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, na ating mga live webcast viewers na mula sa Luzon, Visayas and Mindanao, at maging sa ibang panig ng mundo na talagang sila ay nariyan na nag-antabay sa ating banal na gawain. Amen. Praise the Lord. At sa hapong ito mga minamahal, tayo ay dadako mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Amen. At dahil ang sabi nga po dito mga minamahal sa aklat ng Psalms chapter 105 verse 1, O give thanks unto the Lord, call upon His name, make known His deeds among the people. O magpasalamat kayo sa Panginoon, kayo'y magsitawag sa Kanyang pangalan, ipabatid ninyo ang Kanyang mga gawain sa mga bayan. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, na sabi nga po dito mga minamahal na tayo ay magpasalamat sa ating dakilang Diyos. Amen. Dahil talagang ang ating dakilang Diyos, ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus, talagang maraming mga bagay, maraming kabutihan, mga kagilagilalas na ginawa o gagawin pa ng ating dakilang Diyos sa ating buhay. At ito'y ating, ang sabi nga po na ito ay ipabatid natin ang Kanyang gawain sa mga bayan. Ibig sabihin mga minamahal, sa buong bayan, lahat ng tao na yung ating buhay na patutuo, ito ay patutuo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, dahil ang sabi nga po sa aklat ng John chapter 3 verse 23, na ang tumatanggap ng kanyang patutuo ay naglalagay dito na ang kanyang tatag na ang Diyos ay totoo. Amen. Na totoo ang Diyos na ating pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. At sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo mga minamahal, ating pinaghahanda po ang ating mga beloved kapatid na magpapasalamat
sa ating dakilang Diyos. Pinaghahanda po natin ang mga sumusunod na kapatiran. Ating pong pinaghahanda ang ating beloved brother Dio Rodriguez. And sundan siya ng ating beloved sister Ching Garcia. And sundan din siya ng ating beloved brother Joshua Villarus. At ang panghuli po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating pong beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Sila po mga minamahal, ang mga pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos at ating mainam na pakinggan ang kanilang mga patotoo kung paano po sila pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating na pong formal na buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Ching Garcia. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglalhati, pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Hallelujah, Lord. hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At dobleng paggalang po sa ating beloved Pastor Estrada Almeida. At ganon din sa di malimutang turot aral ng ating beloved Assistant Pastor, Lina C. Almeida. At ganon din sa kanilang mga mahal na anak, sa buong Almeida family. Hallelujah. At ganon din ang ako bumabati po sa ating mga manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher at Kuya Buboy Near at ganon din sa kanilang mahal na anak, Sister Bynes Near at ganon din sa ating mga minamahal na elders na kapiling natin po ngayon at ganon din sa inyo mga minamahal, isang magandang hapon po at ganon din sa ating mga webcast viewers. Hallelujah. Hallelujah. Magandang hapon po sa inyong lahat. Hallelujah. Praise the Lord. Isang dakilang bagay, hallelujah, na muli makapagpasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon at mabigyan ng pagkakataon. Hallelujah. Tunay po, mga mahal, na napakabuti po ng Diyos sa aming buhay. Hallelujah. Tunay na grabing pagpapala ng Diyos, lalo na po sa panahon ito na mahal talagang lahat ng may mga pangailangan, hallelujah, talagang nandyan ang mahal na Panginoon na nagpo-provide. Di man kaila sa lahat, talagang sa mga panahon ngayon, nandiyan talagang nawalan pa ng trabaho, nawalan lahat-lahat, mga mahal. Ngunit ang pinakamamahal na Panginoon ay patuloy na nagpro-provide ng lahat ng pangangailangan. Amen. Hallelujah, Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Talagang nandiyan nag-iingat, hallelujah. Lalo na po sa napakaraming karamdaman, hallelujah. Tunay po nung mga nakaraan, talagang lagi rin pong nagkakaroon ng inyong lingkod ng mga karamdaman, hallelujah. Nandiyan na nagkaroon po ang inyong lingkod ng trangkaso, ubo, sipon, hallelujah. Talagang grabe po, manamahal. Ngunit yan po ang kaibahan sa atin, manamahal. Hindi kagaya dyan sa iba, manamahal, ng ating mga minamahal na kababayan. Talagang grabing trangkaso, marami talagang naililibing, manamahal. Maraming namamatay, hallelujah. Kahit simpleng trangkaso, kung titignan, manamahal, talagang maging ang, sabi nga nila, ang trangkaso daw ngayon na-upgrade na. Talagang tumaas na rin ang kalidad, manamahal. Kaya maraming mga namamatay na ating mga kababayan, hallelujah. Andun, manamahal, talagang isang dakilang bagay ang mapabilang sa gawain ng Diyos, hallelujah. Dahil may Diyos na nangangalaga sa atin, may Diyos na nagpapagaling, hallelujah, Amen. Praise hallelujah. the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandun, grabing nag-iingat, andun ang pananalangin sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Estrada Almeida. Kabalikat ng mga manggagawa na mahal. Tayo pinapagaling ng Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Andon sa, alam niyo man mahal, kasi dati-dati, nung wala pa ako sa ministeryong ito, napakarami po naming karamdaman. Nandun na mahal, ang nyobang lingkod ay may butas ng bituka. Nandun na yung sinasabi nila, yung tinatawag nila ngayon na colon cancer, man mahal. Ang nyobang lingkod ay butas-butas puno ng bituka. Grabing kirot at sakit ng aking tiyan. Nandun talagang gumasos kami ng malaki. Nandun na talagang at grabing hirap. Nasabayan pa ho yan ng aking mahal na anak na mahal na talagang nagkaroon ng skin disease mula ulo hanggang paa. Talagang grabing hirap at sakit
maging yung aking anak manamahal, talagang yan po ay hindi po nakakatulog. Andun na iyak ng iyak, talagang madudurog ang puso mo manamahal. Talagang kung maririnig ang iyong anak na talagang umiiyak ng talagang napakapait manamahal. Ngunit manamahal, talagang kami nagkandabaon-baon sa utang hanggang sa dumating nga po ang pagkakataon manamahal na kami makakilala sa buhay na Diyos. Hallelujah. Alam niyo manamahal, may mga tao rin po nag-share manamahal. Kaya wag po natin ipagkait ang pag-share manamahal, lalo na po sa panahon ngayon manamahal. Ating matabihan na tao, wag tayo masyadong matakot manamahal, bagamat naka-face mask tayo. I-share natin manamahal dahil dito tayo pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Andon manamahal talaga ako'y siniran manamahal at sinagana ng siniran hanggang sa ako'y dumalo sa gawain ito at doon ko nakita manamahal. Doon ko nga nakita manamahal ang mga bulag, nakakita, ang mga pilay, nakalakad, ang mga ketong, nalilinis. Hallelujah. Napakaraming pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y nagumpisa na naglingkod at nagpabautismo sa gawain ito manamahal. At tunay pa manamahal, sabi nga po nang nagsabi sa akin, yung mga karamdaman mo yan kapatid, huwag kang mag-alala. Basta wala kang ibang gagawin, kundi dumalo ka lamang ng dumalo sa gawain ng Diyos. At tunay pa manamahal na ang inyong bang lingkod po ay dumalo ng dumalo manamahal at hindi po lumipas ang isang buwan manamahal. Napansin ko na lamang manamahal ang aking mahal anak na ang galis niya, excuse me po sa mga nagbe-breaking, talagang yan po talagang nagnanaknak ang buong ulo niya hanggang paa manamahal. Punong-puno yan ng galis manamahal. Ngunit hindi po lumipas ang isang buwan dahil yan po hindi na namin ginagamot dahil walang-wala na po kaming panggamot. Ngunit yan ay pinatuyo ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Hallelujah, Praise the praise the Lord. Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam niyo manamahal, talagang grabing kagalakan ko. Kaya ako noon, nung aking makita ang aking mahal na gano'n na mahal, ako'y nagpalista upang purihin at pasalamatan ng Diyos. Hallelujah. Alam niyo manamahal, sa aking pagpapasalamat, pagbalik ko sa aking kinaupuan, napansin ko na lamang, ako pala ay may karamdaman manamahal. Ako pala ay butas-butas ang aking bituka. Ngunit hindi ko lang pala na malayan manamahal. Maging aking butas na aking bituka ay pinagaling na rin ng pinakamamahal na Panginoong Praise Jesus. the Lord. Hallelujah, praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah, hallelujah. At tunay po na mga grabing pagpapala po sa amin ng pinakamamahal na Panginoon. Dati-dati po kami walang bahay, wala kaming lupa, wala kaming masakyan, manamahal. Talagang grabe rin pong hirap. Ngunit lahat na yan ay pinrovide ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Binigyan kami ng sariling tahanan, sariling lupa. Binigyan kami ng masasakyan, mga motor, tricycle, manamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At ganoon din sa aking isang anak manamahal na yan ay nabundol ng tricycle manamahal. Sister Cherry, nandun na manamahal na yan ay nabundol nung sa about mga 10 years old po siya manamahal. Yan po, nung mabundol siya, meron po siyang bagpak sa likod. Patawid siya, papuntang school. At yan po, nung mabundol manamahal, yan po ay napailalim pa. Nabundol siya ng tricycle manamahal na punong-puno ng mangga na magdi-deliver po sa bagsakan sa may Ordaneta. Talagang grabing bigat. At siya napailalim po manamahal. Na kung ating titignan nga po manamahal, kahit walang bagyan, yung ilalim ng tricycle, kahit anong ingat, talagang may sasabitan at sasabitan sa ilalim manamahal. Imposibleng hindi sasabit dahil yan ang ilalim ng mga tricycle manamahal. Yan ay mga may bakal-bakal yan na nakausli manamahal. Hallelujah. Ngunit alam niyo manamahal, ang kabutihan ng Diyos, hallelujah, nung siya ay mabundol na pailalim sa tricycle, bumangon ang aking anak at nagpagpag lamang. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nandun manamahal, hallelujah, talagang ni kahit gasgas manamahal. Hallelujah. Napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon din ang isang akong anak manamahal na yan po ay namatay manamahal. Dahil nabagok ang kanyang ulo, humampas ang kanyang ulo manamahal. Talagang nagsisigawan maging aking mga in-laws manamahal dahil talagang siya'y grabing nangitim na manamahal at tinakbo sa kalsada upang mag-antay ng sasakyan. Sa kanang paghahanap ng sasakyan, medyo natagalan ng konti at sinabi siguro ng mga aming mga kapitbahay daw sa kanila manamahal talagang useless din daw kung dadalhin sa ospital dahil talagang wala ng buhay. Talagang wala na manamahal. At nung bumalik na lamang po sila sa bahay manamahal, nandun manamahal talagang sabing ganun yung anak mo. At aking po nakita manamahal talagang lupay-pay na yung bata. Wala ng buhay. Talagang wala na manamahal. Ngunit sabi sa kanila, ipasok sa kwarto. At kami nagsumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah.
Alam niyo na mahal, sa unang dalangin ng ating beloved Pastor Will de Estrada Almeida, kabalikat ng mga manggagawan mahal, ibinalik ng mabuting Diyos ang buhay ng aking anak. Hallelujah, Amen. hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Alam, binalik ang kanyang buhay manamahal. Talagang napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon. Isang napakalaking pribilehiyo manamahal. Hallelujah. Ang mapabilang sa ministeryong ito. Hallelujah. Na tayo makapagsamba sa tunay at buhay na Diyos. Hallelujah. At ganoon din manamahal, sa grabing pandemya na nangyayari din po sa atin, na kagaya nito manamahal. Talagang napakarami na rin po sa ating mga minamahal na kapatiran ang nagkaroon ng karamdaman na COVID manamahal. At ganoon din, napasok din po kami manamahal. Alam niyo manamahal, ang aking beloved wife manamahal, yan po ay nagkaroon ng grabing ubo, lagnat. Hindi po namin akalain na yun ay COVID manamahal. Yan po ay aming binabanyusan, inaalagaan manamahal. Hindi namin akalain na gano'n hanggang sa nung nakaramdam na kami ng isang grabing ubo manamahal dahil nasubukan niyang umubo ng 2 hours nang walang tigil manamahal. Medyo nagduda na kami manamahal dahil sabi namin, ginising ko ang aking mga mahal na anak. Sabi ko, magpuri tayo sa mahal na Panginoon dahil kakaiba yung aking nakikita manamahal. Kaya kami nagpuri sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Umawit ng umawit sa mabuting Diyos. Hallelujah. Alam niyo manamahal, lumipas sa mahigit 1 oras sa aming pagpupuri manamahal. Dahil talaga siya hindi nakakatulog manamahal, talagang ubo lang ng ubo na hindi walang tigil, halos hirap huminga manamahal. Talagang nung matapos kami magpuri, nakita na lamang po namin talagang nung lumabas kami, siya po'y humihilig at pinahimbing na ng pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Talagang Hallelujah. bumuti ng bumuti ang kanyang pakiramdam at ganun pa man ang aking isa sa mga anak ay nahawaan manamahal. At talagang napakahirap na sitwasyon din manamahal dahil talagang nandun na naengkwentro na ng grabing hirap sa paghinga. Ngunit kaming tatlo manamahal ni beloved brother Samuel at Cherry manamahal na bagamat kami nakakasalamuhan ng todo manamahal. Ngunit kami, nung kami iswab manamahal dahil kinuwarantine nga po kami ng 14 days, nung siguro mga 8 or 9 days manamahal, kami sinwab manamahal. Hallelujah. Nandun manamahal si beloved Sister Cherry, may bahagyang ubo manamahal, medyo nagkakaroon ng medyo pangamba manamahal. Ngunit maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon, bagamat nakakasalamuhan namin ang taong infected manamahal. Ngunit kami pinag-ingatan ng pinakamamahal na Panginoon. Amen. Hallelujah, Praise hallelujah. the Lord. At ganoon din sa aming mga loved ones manamahal na nagkaroon ng COVID manamahal, yan po'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang grabing pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Gaya ng sa mga sinabi ng ating mga beloved elders manamahal, ang mga taong tinatamaan niya manamahal ng COVID manamahal, talagang gumagastos ng daang-daang libo para lang sa kanilang medisina manamahal, para lang sa kanilang ikagagaling. Ngunit ang iba pa, wala pong kasiguradon manamahal. Ngunit sa atin, napakapalad natin. Magkaroon man tayo ng karamdaman dahil hindi nga tayo exempted manamahal sa mga karamdaman. Ngunit may mabait na Diyos na nagpapagaling sa atin. Hallelujah, praise the Amen. Lord. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Tunay nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Di man po karapat dapat, hallelujah, na ibinilang ng Diyos bilang isa sa mga aawit, hallelujah. Tunay na dati, manamahal, talagang grabe din ang aking pagtanggi, manamahal. Talagang dumating din po ako sa isang grabing pagtawag ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang dahil ako'y tanggi ng tanggi, manamahal, sa ating beloved ordained preacher. Hanggang sa dumating nga po yung pagkakataon, ako pinagkaroon ng dengue. Ako'y tinamaan ng dengue na hanggang sa umabot na ako po'y bawian ng buhay manamahal. Dahil talagang nung sa kagrabihan ng aking pagka-dengue manamahal, talagang nung pumikit ang aking mga mata manamahal, naiwan lamang ang aking isip. Hindi ako makapagsalita, hindi ko maibuka, hindi ko maigalaw lahat ng aking kontot. Pumikit na po ang aking mata manamahal at nagdilim na po ang aking paligid. Ngunit naiwan pa ho ang aking isipan hanggang sa aking naisip na mahal na sabi ko, mahal na Panginoon, magpapagamit na po ako. Nung aking masambit ang salitang iyong minamahal, biglang tumunog ng tsug at biglang nagliwanag uli minamahal at ibinalik muli ang aking buhay ng Amen. pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo minamahal, kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Di man po karapat dapat na maging mapabilang sa isa sa mga awit. Ngunit andyan ang habag ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay po minamahal, maging sa mga ibang tinatawag na po natin pinakamamahal na Panginoon. Bumalik na po kahit magpagamit na po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil tunay na malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. That's right. Tunay na nandiyan na lahat mga tanda. Hallelujah. Hindi tayo malulugi.
Bagkus, andyan ang Diyos na laging mag-iingat sa atin. Kaya't ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. God bless po sa ating beloved kapatid sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na talagang tunay at buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran na talagang grabe ang kanyang karamdaman talagang yung sa tiyan, butas-butas mga minamahal, ngunit ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang siya ay patuloy na dumalo nagpabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating beloved kapatid, ito ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patutuo at atin na pong tinatawagan po ang ating beloved Sister Ching Garcia at maghanda po ang ating beloved brother Joshua Biliarus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ang napurit pa sa salamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Doble paggalang po sa ating minamahal. Mahal na Pastor Estrada Almeida at ating po inaalala ang turut aral po ng ating Assistant Pastor Lena C. Almeida. Hallelujah. At sa kanilang mga unbeloved children po, mga minamahal. Hallelujah. Magandang hapon po sa inyo, aking minamahal kong mga kapatiran sa ating beloved workers po, mga minamahal. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kasi po, ako po'y gustong-gusto ko po magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoon, sana ilista po akong magpatutuo. Sabi ko, kahit di na po ako lumapit doon. Dinig po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kalooban niya na po sa araw na ito na aking magpasalamat sa Kanya. Hallelujah. Napapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tagalingan na pinagkaloob po sa akin. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, i-share ko po sa inyo mga minamahal. Yung nakalang buwan ng mga August po mga minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Dumating po ang aking monthly period, mga minamahal noon. Tapos, ilang araw po, natapos na po. Ngunit, nag-bleeding na naman po ako ng mga 3 linggo po yun, mga minamahal. Sakit po ng aking tiyan. Halos, hindi ko makayanan, mga minamahal. Hallelujah. Ay, bumaba po ang aking dugo. Oh, minamahal. Hallelujah. Hallelujah. Hindi ako makakain, hindi ako makatulog. Hallelujah. Hallelujah. Napapasalamat ko ako sa ating pinakamamahal na Jesus. So, natalangin na ating mahal na Pastor Estrada Almeida. Ako yung kinabagan, pinagaling po. Ang tiyati po pinagaling po ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon kasi po, palagi pong nasa isip ko, mahal, yung pangako ko sa ating mahal na Panginoon na ako'y mag-i-stay sa pastoral house at mag-aaral na ayuna sa kamagal namin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hirap talaga po mangako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ay, bigla na lang po yun, naramdaman ko po yun, ang lakas-lakas ko pa noon, naglaba pa ako dito. Hallelujah, hallelujah, palaging naisip ko po yun, kaya siguro yun na po ang paalala sa akin ng ating mahal na Panginoon, kasi po palaging naisip ko yung trabaho sa bahay, hallelujah. Hindi na po ako nakakapag-stay sa pastoral house sa tuwing Biyernes lang po, mga minamahal, kaya yun ang laging ipinaisip sa akin na mahal na Panginoon. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon kasi pinagaling niya po ako. Napakasakit na aking naramdaman noon, mga minamahal. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa papuprovide niyo po namin pangailangan sa araw-araw. Hallelujah. Nandiyan ang kalakasan. Pinagkakalob nating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat po niya sa aking mga mahal sa buhay, maging sa aking mahal na asawa sa dako nagbabasa, maging sa pag-aaral ng aking mahal na pinagkakalob ng ating pinakamamahal ng Panginoon sa pangailangan niya po sa araw-araw. Hallelujah. Ako po yung nagpupuri, napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil hindi po karapat-dapat
kami po ginagamit na aking mahal na anak sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Sa kahabagan po na ating dakilang Diyos. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kagaling din na aking mga karamdaman na aking mga anak sa ating sila'y nagkakasakit. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hanggang dito na lang pa ang pinakamataas na papurit po sa salamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Ching Garcia na talagang tunay mga minamahal, na talagang naramdaman niya ang ibang sakit sa kanyang katawan, mga minamahal, at talagang anong ginawa ng ating beloved kapatid, talagang nag-stain mga minamahal sa pastoral na talagang nagpuri at talagang yung kanyang nararamdaman mga minamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Dahil ang sabi ng salita ng Diyos dito sa Aklat ng Awit ng Kapitulo 50 ng talatay 15, ang sabi nga po, at tumawag ka sa akin sa kaarawan ng kabagabagan, ililigtas kita at iyong luluwalhatiin ako. Amen. So sa ating buhay pala mga minamahal, sinabi na kaarawan ng kabagabagan, yan mga sakit, karamdaman, ngunit ang sabi ng Diyos, pag tayo ay tatawag sa Kanya mga minamahal, talagang ililigtas tayo, pagagalingin tayo sa ating mga karamdaman. Amen. Praise the Lord. Minsan pating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Joshua Biliarus. Amen. Praise the Lord. At sundan siya ng ating beloved sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati, pagdakila, pagsamba, pagpaparangal, pagpasalamat, para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Sa ating Praise the dakilang Lord. Diyos sa buhay, hindi pinapabot ng aking dobling paggalang sa ating beloved and honorable evangelist, Pastor Wildestrad Almeida, sa mga hindi malilimot ang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, to their beloved children, at sa mga kasama nating mga beloved pastor workers na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nyoy, katuwang kanilang beloved daughter, at sa iyong mga minamahal na kapatid, na ako'y nagpapabot na magpalang hapon sa ating lahat, bagi sa inyo, mga beloved Facebook and YouTube live streaming viewers, at ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil last week, mga minamahal, ay nagkaroon na ng aming enrollment, mga minamahal, at kami ay after namin magpa-course check, mga minamahal sa isang professor namin doon, mga minamahal ay habagan natin pinakamamahal Jesus, okay lahat ang naging resulta nung after magpa-course check, lalo ng ibang lingkod, mga minamahal. At nung after maibigay sa amin yung aming i-enroll na subjects, mga minamahal, pumunta kami sa aming portal at nag-register kami online, mga minamahal. At nung pagka-open namin, 7 subjects ang aming i-register, i-enroll, kumpleto pa, mga minamahal. Then nung after na ma-save yung sa unang phase, mga minamahal, ay nag-refresh yun at naging 6 na lang. Mga minamahal, ibig sabihin na wala yung isang subject. Kung hindi namin may enroll yun, maging irregular kami, magkakaroon na ng problema hanggang sa mga susunod na semester, mga minamahal sa year, mga minamahal, dahil kailangan namin i-take ulit yun. At ang ginawa ng abang lingkod, mga minamahal, dahil binigyan kami ng instructions kung paano ang aming gagawin para maayos yun. Ginawa namin yun, subalit walang nangyari, mga minamahal, subalit ang ginawa lamang ng abang lingkod talagang tiwala sa ating pinagkamamahal Jesus sa kanyang kahabagan, mga minamahal, ay naayos yung aking pag-enroll, mga minamahal, yung aking transcript of records, yung 6 subjects na nagkaroon ng problema ay naging 7 subjects at inayos sa ating pinakamamahal na Panginoon, at ganoon din nakipinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa kanyang dakilat himala na ipinakita sa aking beloved mother na sa kanyang pagtrabaho doon sa Kuwait, mga minamahal, dahil sa kakulangan ng pahinga, ay nagkaroon siya ng isang karamdaman na yung kanyang buong katawan ay namamaga at umabot na sa kanyang mukha, na maging yung kanyang amo ay nagalala na sa kanya, kaya minabuti nila na dalhin siya sa ospital at siya ay mabigyan ng mga gamot at lunas, mga minamahal. Subalit, nung after namin siya makausap, ang ginawa lamang namin ay kami ay nagtiwala sa ating pinakamamahal, susumingin kami naghabagan
ng kapatawaran sa aming mga pagkukulang at mga pagkakamali sa Kanya. At sa unang dalangin, ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, kabalikat ang lahat ng mga manggagawa na dumadalangin sa atin, mga minamahal, yung aking beloved mother na may karamdaman na namamagang kanyang buong katawan, ay sa kabagan ating pinakamamahal na Jesus. Ito ay unti-unting pinagaling ng ating dakilang Diyos na buhay Amen. siya Praise the Lord. hanggang siya ay makarecover, mga minamahal. Pinagpapasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus dahil maging yung kanyang amo ay hindi rin nakaligtas sa COVID, mga minamahal. Last year, mga minamahal, nung kasagsagan ng COVID outbreak doon sa Kuwait, mga minamahal, wala pang na-inventong vaccine noon, mga minamahal, nung time na yon. At unang na-infect yung amo ng kanyang anak at sumunod yung mga magulang. Mga minamahal, take note, nakatira lamang sila sa isang bahay. Ibig sabihin, mga minamahal, direct contact ang aking beloved mother, ganun din ang aking beloved auntie, na kasama niya nagtrabaho doon dahil sila na isang bahay lang. Nagkakasalamu sila, mga minamahal. Subalit, ang unang himala ng ating pinakamamahal na Jesus ay hindi nahawa ang aking beloved mother, mga minamahal. Pangalawa, mga minamahal, nung dinala na upang alagaan yung mga amo na na-infect sa COVID, mga minamahal. So, unang dalangin ating beloved Pastor, Wildy Estrada Almeida, mga minamahal, wala pang isang buwan. Kung hindi ako nagkakamali, wala pang isang buwan, yung kanyang mga amo, ay sila ay lubos na pinagaling ng ating pinakamamahal Amen. na Praise Jesus. the Yung Lord. kanilang COVID, nataglay, na sila ay na-infect sa COVID, yun ay inalis ng ating pinakamamahal na Jesus. Walang vaccine, walang ginamit na vaccine noon dahil wala pa namang na-invento. Sa kapurihan lamang ng ating pinakamamahal na Jesus talagang kumilos ang dakilang Diyos sa amo ng aking beloved mother at ganoon sa kanya na nagpakita ng himala at pinagbabasalamat ko rin sa ating pinakamamahal na Jesus sa pag-provide sa aming pang-araw-araw na pangailangan, ganoon sa pag-ingat sa amin at bagaman hindi man karapat-dapat, ay ganyan patuloy na kinakahabagan at ginagamit sa kanyang balalabasan bilang isang mga awit, kaya lahat ng kapurihan, pagdadakila, pagsimba, pagpaparangali para lamang sa aming pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin yung malakas at buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At tayo mga minamahal ay tuloy-tuloy na sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong tinatawagong po ang ating beloved Sister Corazon Juan. Amen. Praise the Lord. Atin pong pakinggan ang kanilang buhay at pinagpalang patotoo. At maganda na po ang ating beloved mga awit. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Ang kamataas na pagpapahati sa atin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagbati po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dobling paggalang po sa ating pong beloved and honorable Pastor Wildy Estrada Almeida. Ganon din po sa turo at aral po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida. Sa kanilang pong mga beloved children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga minamahal ko mga kapatiran, sa mga baguhan, datihan, ganon din po sa mga live webcast. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon sa hapong pong ito. Hello, praise God na muli po na mapasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Ako pinagpupuri na papasalamat na karamban po na dumanas din po kami ng mga ganyang sakit po na trangkaso, ubo, sipon, lagnat. Halos kami pong buong pamilya, aking minamahal mga anak, minamahal mga apo, maging po ang mga manugang ko po. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na tayo po ay humihingi po ng habag po sa kahabagan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Isa-isa po kaming
pinagaling po ng ating pong pinakamamahal na Amen. Panginoon Praise Jesus. the Lord. Hallelujah. Ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Taong 1994 po, nakilala ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa gawain pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam niyo po, noon po, marami po akong taglay po nakaramdaman na mayroon po akong sakit po na pananakit po ng aking ulo, pananakit din na aking dibdib, maging po sa aking likod. At yung sakit ko po na ito po ay matagal ko pong tinaglay yung sakit ko po na anemia po na para sa makasanlibutan po, bawal po magpuyat. Subalit, nung nakilala ko po, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa taong pong yun, alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, yung sakit ko po na aking nabanggit, ito po ay pinagaling po ito ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na wala po akong ininom na kahit isang gamot po. At sa kahabagan po, sa patuloy po lamang na pagdalo po ng 3 bisis sa isang linggo, alam niyo po, sinubukan ko po na mag-overnight. Alam niyo po yung sakit ko po na bawal po magpuyat, baliktad po. Kung kailan po ako nagpupuyat, kung kailan po ako nag-overnight, doon ako pinagaling po na ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. At nakaroon din po ako ng sakit po na ito po ay hindi ko po inaasahan na mga ano po sa aking katawan yung nakaroon po ako ng mga pasapasa. Ito po ay sign po ng leukemia. Subalit, maraming salamat po sa malapay noon tunay mula nung taon pong 1994 po. Hanggang sa kasalukuyan, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andito pa rin po ako sa inyong harapan na dinugtungan po ang aking buhay. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Kaya ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Totoo po na, alam niyo po, hindi po maiksi po ang kamay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maaabot din po yung panalangin po na bagamat nasa dako pong ibang bansa po, aking mga minamahal na mga anak. Alam niyo po sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, nagkaroon din po sila ng COVID po doon. Hello, praise God, na sila po ay na-quarantine po. Subalit, ako po humingi po ng backup prayer po dito po sa ating po beloved pastoral house. Sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal, sa pangunang panalangin po ng ating pong ginagalang po na pastor po, naabot po ang aking panalangin. Sa kahabagan po, naging negative po sila. Hello, praise the Lord. Ako pinagpupuri at napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, maging po na totoo po ang pagbibigay po. Hello, praise God. Ang pagbibigay po ay susi po ng pagpapala. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, na noon po, grabe po ang hirap po ng aming buhay na grabe pong pagsubok. Hello, praise God. Subalit, sabi ko, sa tamang panahon, pagkakaloob po na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa kahabagan po na ating pong pinakamamahal na Panginoon, ngayon po, binigyan po kami ng tahanan po. Hello, praise God, nagawa po ng bato. Hello, praise the Lord. Kaya ako pinapupuri, napapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, maging po amin pong mga pangangailangan sa araw-araw. Andiyan po ang mga ating pong pinakamamahal na Panginoon na nagpro-provide po. Hello, praise the Lord. Kaya, ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise God, na muli po na sa kahabagan po, ako pinakabalik po sa kanyang banal na ubasan bilang isang mag-aawit. Kaya sa kahabagan po, hallelujah, praise God. Kaya hanggang dito na lamang po. Ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat ay tanging po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon po. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tunay mga minamahal na napakabuti ng Diyos sa buhay ng ating beloved kapatid na talagang nariyan ang biyaya at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talagang hindi sila nagsayang ng oras sa pagdalo sa banal na gawain. Amen. Dahil ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin sa aklat ng Ephesians chapter 5 verse 16, ang sabi nga po na inyong samantalahin ang panahon sapagkat ang araw ay masasama. Amen. Kung ating papansinin mga minamahal, halos lahat ng tao, mananampalataya o hindi mananampalataya, talagang nariyan ang karamdaman, sakit, lahat talagang kahit tayo ay naglilingkod, talagang sinusubog ang bawat isa na talagang nililiglig yung ating pananampalataya. Kaya
sa ating buhay mga minamahal. Ano po yung sinabi sa salita ni Haring David mga minamahal sa aklat ng Awit chapter 50 verse 5 na pisanin mo ang aking mga banal sa akin, yaong nakikipagtipan sa akin sa pamamagitan ng hain. Ano po yung hain na sinasabi mga minamahal? Yung ating pagtitipon. Nasa ating pagtitipon, sa ating pagdalo mga minamahal, sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, nariyan ang protection ng ating dakilang Diyos at tayo ay patuloy na pag-iingatan. Amen. Praise the Lord. Purin po ang ating dakilang Diyos at dyan na po natatapos ang mga pakikinig ng mga buhay at patotoo. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, tayong lahat ay tumayo mga minamahal at tayo umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, we come to praise Him, we come to praise the coming King. We come to praise Him, come to praise Him, we come to praise the coming King. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, the coming King, Jesus Christ the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the Hallelujah, mighty hallelujah. name of Jesus, tell me who can stand before us. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Praise the Lord. We have the victory. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus at ating samahan ang ating mga beloved mga awit. Beloved brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord. Hallelujah.
Thank you.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mga minamahal, bago po sa huling awitin natin itong beloved finest choir, insanad pa. Tayo po'y sama-samang dumulog sa trono ng biyaya na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag nating hayaan. Hallelujah. Di man lang natin maramdaman ang napakatamis at banal na presensya na ating dakilang Diyos. Dumalangin tayo from the bottom of our hearts. Hallelujah. O dakilang Diyos sa magbanal, sa pangalan ng pinakamahal na Panginoong Isus. Wala Panginoon, wala kami maililingit sa iyo. Talastas mo, maging kaibuturan. Tayo po mga puso ito. At sa man kami nagkasal, aming nabigating yung Santo Espiritu. Aming nalabag ay yung mapalatuntunan. Kami sa lumo sumalansang sa iyong banal na kalooban, wala Panginoon. Have mercy, nas patawarin mo po kami. Huwag mo namang tingnan ang mga karumihang ito. Ang mga kalikuang ito, wala Panginoon. Kundi aming taos-pusong nagsisisi sa mga oras na ito, wala Panginoon. Sa pagkalat ng panalangin, ng iyong taong nilang isa ng aming minamahal at mangilis sa World Estrada Almeda. Kasama ng aming mga minamahal na mga manggagawa, aming hiningi ang lahat ng ito. Sa matamis at makapangyarang pangalan mo, wala Panginoon Jesus, aming sinasaway ang lahat ng demonyong hadlang ng kaaway. Kasawad in our midst. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. The victor's crown. You have triumphed over death and grave. Your name is lifted high and reigns throughout the earth. Every demon, spirit in hell, they always trembles when your name
Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choirs. Purihin natin ang pinakamamahal ng Panginoon. Hallelujah. At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Kailangan po natin talagang, mga minamahal ko, magsumikap. Amen? At talagang mga minamahal ko, hallelujah. Asamin na sa bawat banal na gawain, mga minamahal ko, ating pumaramdaman ang holy presence na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sapagkat ito nga po, mga minamahal ko, ang katagumpayan ng ating pong pananambahan, bawat pananambahan na ating dinaraos, mga minamahal ko. Hindi natin mararamdaman, mga minamahal ko, o pumatak man lamang ni isang luha sa ating pumangatay, hindi, mga minamahal ko, hallelujah, talagang uwi tayong lugi. Mga minamahal ko, hallelujah, with all our mind, with all our hearts, mga minamahal ko, and with all our souls, mga minamahal ko, kinakailan po natin talaga, mga minamahal ko, ilaan yung mga minamahal, praise and worship po natin sa ating mga pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. At tayo po, mga minamahal ko, idarako sa kasunod na bahagi ng ating pong pananambahan, ang pagpapaliwanag po, mga minamahal ko, ng ating pong pagkakaloob at gaano nga ba kahalaga ito, mga minamahal ko, na sa bawat gawain, mga minamahal ko, hindi po natin kinakaligtaan, mga minamahal ko, na ipaliwanag ang mga minamahal ko, halang importansya nito. At muli, bago ang lahat, mga minamahal ko, ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakil at pagsamba ay nauukol lamang sa ating nag-iisa at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Bigyan natin ng masigabong palakpak ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng handa na at nagagalak sa bahaging ito ay magsabi ng praise the Lord. Malakas na praise the Lord. Ito, mga minamahal ko, hallelujah, ay portion, mga minamahal ko, na kung saan mga ibinubuhos naman ng Panginoon ang kanyang mga blessings. Kaya, mga minamahal ko, dapat, mga minamahal ko, atin po itong gagalakan, mga minamahal. Ang dobleng paggalang na may lakit na pagmamahal ay akin po ibinibigay sa tao ng Diyos, to the man of God, to the end-time prophet of our living and loving God, ang ating pong minamahal Evangelista Weldy Estrada Almeda. Patuloy po natin inaalala ang mga banal na turo at mga aral ng ating pong beloved Mama Dear. Hindi po natin, mga minamahal, pwede makalimutan yan. Yan po, mga minamahal ko, yan nakatimo na sa ating pong mga puso't isipan. And of course, nariyan ang kanila pong mga minamahal at mga butihing mga anak sa lahat ng Almeda, beloved Almeda children, mga minamahal ko, hallelujah, maging kanila pong mga kaapu-apuhan, mga minamahal ko, hallelujah, sa kanilang family circle, mga minamahal ko, hallelujah, ay ang malugod na pagbati ng magandang hapon, at maging sa kanila pong mga extensions, mga minamahal ko, sa pangasiwa ng ating pong beloved ordained preacher, at ng kanyang minamahal na anak, at sa lahat ng kanilang co-pastoral workers. A blessed afternoon. At sa ating mga beloved elders na ating pong kasama sa ngayon, mga minamahal ko, purihin natin ang pinakamamahal na Panginoon. Ang sabi nga ng Biblia, mga minamahal ko, hallelujah, ay mga minamahal ko, huwag nating, mga minamahal ko, takpan ang ating pong mga tenga, ang ating pong mga pandinig sa tuwing napapakinggan po natin ang pagpapaliwanag patungkol sa kahalagahan ng pagbibigay. Amen? Amen? Huwag tayong manghinawa o worse, maging irritable. Mga minamahal ko, sapagkat Biblia mismo ang nagsasabi sa Proverbs o Aklat ng Kawikaan, Kabanatang 28, ang talatay 9, siyang naglalayo ng kanyang panginig sa pakikinig ng kautusan, maging ang kanyang dalangin ay karumaldumal. At siyempre, mga minamahal ko, ayaw po natin, mga minamahal ko, na mahadlangan ang ating po mga prayers. Amen? Sa bawat araw, mga minamahal, tayo po'y dumadalangin na ang mga pagpapala ng Diyos, ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay dumaloy sa atin. Amen? Pero kapag, mga minamahal ko, ating binabaliwala ang bahaging ito, mga minamahal ko, hallelujah, ang pagpapaliwanag ng kanyang kautusan, mga minamahal ko, huwag na nating asahan, mga minamahal ko, ng ating mga panalangin ay sagutin ng Diyos. Amen? Magiging karumaldumal kasi. Kaya mga minamahal ko, hallelujah, ang dinagdag pa ng banal na kasulatan, mga minamahal ko, hallelujah, dito po sa aklat ng Salmo, ang kabanatay 1 kabanatay 1, ang talatay 2 hanggang 3, kundi ang kanyang kasiyahan ay nasa kautusan ng Panginoon, at sa kautusan siya nagbubulay-bulay araw at gabi.
Sa 3, at siya'y magiging parang punong kahoy na itinanim sa siping ng mga agos ng tubig na nagbubunga sa kanyang kapanahunan, ang kanyang dahon na may hindi malalanta at anumang kanyang gawin ay giginhawa. Palakpakan po natin ating mga pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam po natin mga minamahal ko, symbolically mga minamahal ko, itong mga talata, itong mga minamahal ko ay talagang papahayag ng prosperidad, mga minamahal ko, o yung mga minamahal ko, hallelujah, kasaganaan. Amen? Na kapag tayo daw po, mga minamahal ko, naliligayang mainam. We delight in His ways, mga minamahal ko, hallelujah. Hindi tayo naiirita, mga minamahal ko, amen. Bukas ang ating mga pandinig, mga minamahal ko, atin po itong isinasa puso, mga minamahal, at isinasagawa, mga minamahal ko, na may katapatan. Ang sabi, mga minamahal ko, parang isang punong kahoy na nakatanim sa siping ng tubig na kung saan hindi kailanman malalanta. Amen? At magbubunga, mga minamahal ko, ang punong kahoy na ito, mga minamahal ko, hallelujah. Ibig sabihin, mga minamahal, giginhawa tayo sa lahat ng ating mga lakad. Amen? Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo nagtataka. Dumating ang pandemya, mga minamahal ko, na may kaakibat na kahirapan, financial crisis, mga minamahal ko. Pero marami, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga buhay na mga patotoo. Amen? Nasa kanilang mga minamahal ko, hallelujah, pag-business. Bagaman, mga minamahal ko, hallelujah, ang mga ilan, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang, mga minamahal ko, nagsara, mga minamahal ko. Kumbaga, mga minamahal ko, talagang naapektuhan ang kanilang mga negosyo. Some, mga minamahal ko, hallelujah, ay nawalan ng trabaho. Amen? Sapagkat nagsara ang kanilang kumpanya. Mga minamahal, naapektuhan, mga minamahal ko, ang food business. Amen? Sa papalit-palit, mga minamahal ko, na quarantine status, mamaya-maya 30%, mamaya 10% na lamang ang allowed. Hindi pwede ang dine-in, puro take-out, mga minamahal ko. Talagang, nagkawindang-windang. Kaya ang dami, mga minamahal ko, na mga resto, mga minamahal ko, mga catering services, mga minamahal ko, ang nagsara. Amen? Ang mga, talagang mga sikat na mga fast food chains, mga minamahal ko, nakita natin, mga minamahal ko, dumating ang punto, dadalawa na lamang ang kanilang crew, sapagkat puro take out, bawal ang dine-in. Amen? Pero mga minamahal ko, hallelujah, ang kaparaanan ng Diyos, mga minamahal ko, ganun na lamang. Amen? Ang sabi nga ng banal na kasulatan, pwede kang i-exempt ng mga Panginoon sa mga salot. Ang pandemyang ito ay salot. Amen? Amen? Pero mga minamahal ko, namamayagpag ang mga anak ng Diyos na mga matatapat, mga minamahal ko, hallelujah, bagaman naapektuhan ang kanilang business, pero binigyan sila ng wisdom ng mahal ng Panginoon. Amen? At ang mga minamahal ko, hallelujah, ang mahal ng Panginoon, hallelujah, talagang nagbibigay ng wisdom sa ating mga minamahal. Ano ang magkiklik na mga negosyo ngayong pandemic, mga minamahal ko? Amen? Ay hindi mawawala ang food business. Kasi mga minamahal ko, hallelujah, kakain at kakain ang mga tao. Amen? Kahit na mga minamahal, hindi muna bumili ng bagong damit, ay pwede, di po ba? Pero ang food business, mga minamahal ko, hallelujah, hindi naiiwan. Amen? Isa yan sa mga talagang basic, mga minamahal ko, na kinakailangan ng tao. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, nag-click. Talagang binigyan ng katagumpayan ng mga Panginoon. Ang kanilang mga minamahal ko negosyo, mga minamahal ko, hallelujah, na talagang ipinalit nila, mga minamahal ko, sapagkat talagang kinakailangan po, mga minamahal ko, mag-adjust dito sa pandemya, mga minamahal ko. Ngayong hindi na pwede, mga minamahal ko, ang mga social gatherings. Amen? Ang mga kasalan, mga birthdays, mga kung ano-ano pang mga events, mga big events, mga minamahal ko, hallelujah, ay talagang restricted masyado, mga minamahal ko, hallelujah. Kaya kinakailangan mag-adjust. Wisdom yan, mga minamahal ko, hallelujah, na galing sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang pinakamamahal na Panginoon. Kaya naman, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi
ng ating pong binasang talata, giginhawa sa kanilang mga lakad at anumang hipuin ng kanilang mga kamay ay pagpapalain ng mahal na Panginoon. Di ba yan ay pangako ng Diyos? Amen? Lahat magsabi ng malakas na amen. So kung pagpapalain ang bawat hipuin ng iyong mga kamay, talagang mga minamahal ko, wala kang mga minamahal, tulak kabigin ko mga minamahal ko, go, venture into business. Amen? Maging produktibo ka, mga minamahal ko, sapagkat kasama mo ang mahal na Panginoon. Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Huwag natin kaligtaan, mga minamahal ko. Hallelujah. Kapag sinusunod po natin ang palatuntunan ng mahal na Panginoon, hallelujah, kasama itong pagbibigay na ito, mga minamahal ko, lalakad tayo, nakasama po natin siya. Mga minamahal ko, hallelujah, hindi tayo, mga minamahal ko, pababayaan. Amen. Hindi tayo magugutom. Yan nga, mga minamahal ko, hallelujah, ang sabi ng mga ilan na nagpapatotoo, magdadalawang taon na ang pandemya, pero hindi namin naranasan ang gutom na kung saan maraming tayong mga kababayan ang umaaray na sa grabing gutom, mga minamahal ko, grabing kahirapan. Pero mga minamahal ko, ang mga anak ng Diyos, mga minamahal ko, hallelujah, ay patuloy, mga minamahal ko, na sinusupply ng mahal na Panginoon ang kanilang mga pangailangan. Makapalakpak po ba tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon? Kaya huwag nating kaligtaan ang pamantayan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? 20%, mga minamahal ko, hallelujah, lalagyan natin isa-alang-alang yan. More than mga 20%, much better. Mga minamahal ko, 30%, mga minamahal ko, the best. Mga minamahal ko, hanggang mga minamahal pataas, the best yan, mga minamahal ko. Purihin natin yung pinakamamahal ng Panginoon. Hindi natin kayang higitan ng mahal na Panginoon sa pagbibigay. Yung protection ng mahal na Panginoon, na tayo patuloy na pinag-iingatan dito sa mga minamahal ko, mabagsik na mga variant na lumulutang ngayon, mga minamahal ko, ay talagang sapat ng pagpapala. Amen? Hindi man maibalik yung financially, mga minamahal ko, pero ang sabi nga ng ating mga tagapagpaliwanag, mga minamahal ko, parating in package. Kundi sa financial na pagpapala, sa physical na pagpapala, at lalong higit sa spiritual na pagpapala na ating pong maramdaman ang napakatamis at banal na presensya ng mahal na Panginoon. Amen? Amen? Purihin natin yung pinakamamahal na Panginoon. At atin na pong ihanda ang ating pong may ipagkakaloob. At mga minamahal ko, hallelujah, ibigay po natin yan na may kagalakan. At upang ito po, mga minamahal ko, basbasan ng mahal na Panginoon ng hindi lamang makalibong beses, kundi makamilyon, a millionfold. Mga minamahal ko, hallelujah, sa ating pong patuloy na pagtatapat, mga minamahal ko, hindi ko na po pakakaban. Alam na po natin ang 20% sa halagang 1,000, mga minamahal ko, 200, sa 10,000, 2,000, sa 100,000, 20,000, sa 1 million, magkano ang 20%? 200K, 200,000. Amen. So mga minamahal ko, hallelujah, doon sa 80% na naiwan, bahala tayo, mga minamahal ko, hallelujah. Sapagkat mga minamahal ko, hallelujah, talagang ang daming nagpapatotoo na hindi man lang sila nalugi, mga minamahal ko. The more na nagbibigay sila, the more na talagang dumadaloy, mga minamahal, ang mga blessings na ibinibigay, pinupour out ng mahal na Panginoon, binubuhos ng mahal na Panginoon, hallelujah, sa atin. Kaya narito na po ang beloved Brother Saldi, at ang beloved elder, para pangunahan tayo sa ating pumapanalangin. Pang ito may masaganang basbasan ng ating mga pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Dumalangin po tayo, mga minamahal. Dakilang Diyos, mapagpala namin ang mamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Kami po nagpupuri, nagpapasalamat ang lubos sa yugtong ito na lubos mong kinalulugdan, mahal na Panginoon. Ipang ipagkaloob po namin yung paghatandog ng pag-ibig mula sa aming pusong may kagalakan, mahal na Panginoon, upang kayo makapanumbalik sa iyo at pagpalain sa lahat ng bagay na pinagkakaroon sa yugtong ito, mahal na Panginoon. Kaya o Diyos, basbasan ang pagpalain mo pang yugtong ito, mahal na Panginoon, ang iyong pangako sa iyong mga anak na matutapat, mahal na Panginoon. Nabubuksan mo yung sandungawan sa langit at ihulog mo isang pagpapala na walang sapat silid kalalagyan.
siksik, ligliga, tumapaw, malapay no, at pangako mo din, malapay sasawain mo lahat ng uri na mananakmal sa aming buhay, malapay no. Nagtatakip ng maraming kasalanan yung mga anak, malapay sapagkat nagagamit yung mga anak para sa pamamalakaya, panunumbalik, mahalapay ng mga kaluluwa sa uling araw na ito, mahalapay na higit sa lahat, mahalapay yung pangako na kaligtas at buhay na hanggang sa piling mo, mahalapay noon. Tuloy mong kusapin yung mga anak na hindi pa tumataliban sa yuktong ito, mahalapay noon. Tamnan ng pananampalataya, kagalakan lubos ang yuktong ito, panlahat na yung mga pangako'y dumali sa lahat ng iyong mga anak na hindi mapasaloob ng sumpa na lumalaganap sa mundong ito, mahalapay noon. Pangako mo din, mahalapay noon, na kaloob mo, bawat trabaho ay pananim, lahat ng uri ng pinakakita ay gagawin ng ulo, hindi buntot niyo mga anak. Maging mapagpatungan, mahipon ang aming kamay sa pangako pagpapalain mo po, mahalapay noon. Yung mga anak na walang trabaho pagkakitaan, kabagan mo din, mahalapay noon, bigyan ng trabaho pagkakitaan, mahalapay hindi makahadlang sa paglilingkod sa iyo, upang lahat ng yung mga anak magamit mo sa dakilang layunin. Yung pagpapalaganap na yung banal na salita sa buong sangkatauhan, mahapay noon yung banal na salita na may dakilang pag-ibig, kapangyaring katotohanan, kapayapaan, higit sa lahat ng kaligtasan. Kaya kami po nagpupurin, papasalamat sa itong mahalapay nung kami nakakilala sa iyo sa pangkalatang panalangin po ng beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa banal mong pangalan namin pinakamamahal na Jesus. Amen and amen. Hallelujah. Arambala Panginoon ang magpala, magbalik ng makamilyong beses mga minamahal ko. Hallelujah sa patuloy nating katapatan sa bagay ito ng pagkakaloob. At this point in time mga minamahal ko, tayo po darako na sa pinakamahalagang bahagi ng ating pong pananambahan. At panatilihin po natin ang kaayusan. Amen? Sa bahaging ito mga minamahal ko, hanggat maaari mga minamahal ko, ay wala nang palakad-lakad, papunta sa CR, papunta sa kantin. Amen? At pumasok po tayo mga minamahal ko. Amen? Dito sa loob. Amen? Ang sabi ng ating na pag-aralan nung nakaraang linggo, let's go into the ark of salvation. Kung nasa labas kayo mga minamahal, amen?
Maaaring mapakinggan ninyo ang salita ng malabayan, pero wala kayo sa loob, mga minamahal ko. Para bagang mga minamahal ko, hallelujah, talagang kapag ka nagsaboy ng pagpapala ang malabayan, malayo kayo sa pagpapala. Amen? Go in, enter into the ark of salvation. Maging seryoso po tayo, mga minamahal ko. Hanggang maaari wala na yung nasa tricycle, mga minamahal ko. Pumasok tayo rito, ang luwang-luwang ng ating pong bahay-sambahan. Amen? Amen? At narito na po ang ating pong pinagpalang mga ngaral, ating pong beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanap pa Jesus. God bless po, beloved elder, Brother Noel Braganza. Tayo po manalangin, mga minamahal. Sama-sama po tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ora kila mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, lubos-labis po kami umalapang na pupuri pasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Maraming pong salamat umalapang Jesus sa paglangis mo sa bawat yugto, sa katatapos na yugto ng aming pananambahan na pinagpala at nilangisan mula sa mga papuring awitin, joyful, solemn sa mga buhay na patotoo na inihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, hallelujah, alay sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan sa iyong Santong Espiritu, nagbigay kagalakan sa aming mga puso, sa pagbibigay namin kasampung bahagi, tandog, susi ng pagpapala. O mahal na Panginoon Jesus, narito po kami sa pag-aaral ng iyong banal na salita. At bago po ang lahat, o mahal na Panginoon Jesus, kami po'y lubos-labis, nagpapakumbaba, nagsisisi, lalo na po ang iyong abang lingkod. Umihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po na ayong pagkukulang, saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, hugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbar. Sa ganang akin, o mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa, basahan lamang ako sa iyong harapan. O mahal na Panginoon Jesus, ikaw po ang maglagay ng iyong mga salita sa aking labi na aking bibigkasin. O mahal na Panginoon Jesus, langisan mo po ang iyong mga salita, ang iyong abang lingkod, at buksan mo po ang pangunawa ng mga kaisipan ng mga tagapakinig. Hallelujah. At samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ni Jesus. We bind the power of darkness, unbelief, and doubt, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamanap ng Jesus. Amen. Sa kapahintulutan lamang po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Ako po'y nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamanap ng Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang hapon po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. At ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole Almeida family. At lagi po nating inaalala, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, amen, sa mga beloved pastoral workers, mga minamahal, pinakasiwan po natin pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, katuwang po atong beloved Sister Ate Vines niya, sa mga beloved viewers, at kung meron po tayong mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Palakpakan po muna natin muli ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord po rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At ating pong napag-aralan nung Sunday, mga minamahal, amen, yung God's warning, ways to our rest, mga minamahal, amen. Ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, bago isagawa ang isang igawad, mga minamahal, ang
ang kaparusahan sa taong masama, hindi agad iginagawad yan, mga minamahal, sapagkat ang ating Diyos ay sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal, amen. Siya po ay nagbibigay ng warning muna, mga minamahal, paalala, mga minamahal, amen. Binibigyan ng pagkakataon, makapanumbalik ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi lang sa mga tunay na anak ng Diyos, maging sa mga unbelievers na nasa sanlibutan, mga minamahal, amen. At yan po ang pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon, amen. At tayo po ay nasa huling panahon na po, mga minamahal, amen. Tayo po ay nasa huling panahon na, amen. At atin na lamang hinihintay ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon at yung tinatawag na rapture of the church, mga minamahal, amen. Ang pagdagit sa mga banal, sa isang kisap mata lamang yan, mga minamahal, amen. Sa isang kisap mata, ang mga tunay na anak ng Diyos na naglingkod ng tapat sa ating pinakamamahal Jesus, sila'y dadagitin sa alapaap, mga minamahal, at sila po ay makakapiling na ating pinakamamahal Jesus sa magpasawalang hanggan, amen. Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Jesus, amen. Ang ating pong dearly and beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, siya po ay talagang siya po ang end time prophet, mga minamahal, amen. End time prophet of our loving God, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga po, tayo po ay nasa huling panahon na. At ngayon po, ating tatalakayin, mga minamahal, ang pruweba, mga minamahal. Bakit naging nasa huling panahon na tayo? At bakit po at kaya ang ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeda ang tinaguraang end time prophet of our loving God. Amen? At ating pong basahin, mga minamahal, amen? Aklat po ng Daniel, Kabanata ay 2, talata ay 1, talon sa 31 hanggang 35, talon sa 44 hanggang 45. Kylie po. Sa aklat ng Daniel, ang Kabanata 2, ang talata ay 1, talon sa 31 hanggang 35, talon sa 44 hanggang 45. Amen. Ito po ang sulat. At ng ikalawang taon, ng paghahari ni Nabucodonosor, ay nanaginip si Nabucodonosor ng mga panaginip, at ang kanyang espiritu ay nabagabag, at siya'y napukaw sa pagkatulog. Sa 31, ikaw, o hari, nakakita at narito ang isang malaking larawan. Ang larawang ito na makapangyarihan at ang kanyang kakinangan ay mainam, ay tumayo sa harap mo at ang anyo niyaoy kakilakilabot. Tungkol sa larawang ito, ang kaniyang ulo ay dalisay na ginto, ang kanyang dibdib at ang kanyang mga bisig ay pilak, ang kanyang tiyan at ang kanyang hita at ang kanyang mga hita ay tanso, ang kanyang mga binti ay bakal, ang kanyang mga paay isang bahagi ay bagal, at isang bahagi ay putik na luto. Iyong tinitingnan hanggang sa may natibag na isang bato, hindi ng mga kamay na tumama sa larawan sa kanyang mga paang bakal at putik na luto, at mga yaoy binasag. Nang magkagayoy ang bakal, ang putik na luto, ang tanso, ang pilak at ang ginto ay nagkaputol-putol na magkakasama at naging parang dayami sa mga giikan sa tagaraw, at tinangay ng hangin na walang dakong kasumpungan sa mga yaon, at ang bato na tumama sa larawan ay naging malaking bundok at pinuno ang buong lupa. Sa 44. At sa mga kaarawan ng mga haring yaon ay maglalagay ang Diyos sa langit ng isang kaharian na hindi magigiba kailanman, o ang kapangyarihan man niyaoy iiwan sa ibang bayan, kundi pagpuputol-putulin at lilipulin niya ang lahat na kahariang ito, at yaoy lalagi magpakailanman. Sa 45, yamang iyong nakita na ang isang bato ay natibag sa bundok, hindi ng mga kamay, at pumutol ng mga bakal, ng tanso, ng putik, ng pilak, at ng ginto. Ipinaalam ng dakilang Diyos sa hari kung ano ang mangyayari sa haharapin, at ang panaginip ay tunay, at ang pagkapaaninaw niyo'y tapat.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamalapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Nasundan po ba natin, mga minamahal? Kung meron po tayong mga Bible, masusundan po natin, mga minamahal, at meron din po tayong monitor, mga minamahal. Amen. Ang ating pamagatan po, ang ating pag-aaralan, sa araw na ito, Nebuchadnezzar Dreams, mga minamahal, ang panaginip ni Haring Nabucodonosor, mga minamahal. Amen. Noong ikalawang taon ng paghahari ni Nabucodonosor, mga minamahal, siya po ay nanaginip ng isang panaginip, mga minamahal, na nalabis na nakapagpabagabag sa kanya at na nakapagpalito, mga minamahal, amen, at halos hindi siya makatulog, mga minamahal, amen. Sa kadahilan ng ito, mga minamahal, amen, ay hindi siya mapakali, kanyang ipinatawag lahat ng pantas sa kahariang Babylonia, mga minamahal. Lahat ng mga mahiko, lahat ng mga matatalino, mga minamahal, amen. Subalit sa kasamang palad, mga minamahal, wala pong makapagpaaninag, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sapagkat yung panaginip ni Haring Nabucodonosor, sa kanyang panaginip, malinaw na malinaw po siya, mga minamahal. Subalit ng kanyang paggising, hindi niya na maalala yung kanyang panaginip, mga minamahal. At saka po ay, kaya siya ay nababagabag, mga minamahal, amen. At pinatawag niya lahat ng mga pantas sa buong kaharian, mga minamahal. Kaya't yung mga pantas, mga minamahal, sabi nila, isaysay mo, mahal na hari, sabi niya, mga minamahal, kung ano ang iyong napanaginipan. Sabi ni Haring Nabucodonosor, mga minamahal, wala siyang masabi, mga minamahal, sapagkat hindi nga niya maalala kung ano po yung kanyang napanaginipan. Kaya't sabi nga po ng mga pantas, walang makakapaggawa, walang makapagpapaaninaw ng yung panaginip, mahal na hari. Ikaw lamang na hari, sabi ng mga pantas, ang nagsaysay ng ganyan na ipaliwanag namin ang iyong panaginip, subalit hindi mo sinasabi kung ano ang iyong napanaginipan. Sa galit ng hari, mga minamahal, naglabas siya ng batas, mga minamahal. Amen? Batas na papatayin lahat ng mga pantas, lahat ng mga matatalino sa Babylonia, mga minamahal. Isa roon si Propeta Daniel at ang lahat ng kasama ni Prophet Daniel, mga minamahal. Subalit si Prophet Daniel, mga minamahal, nilapitan niya ang punong kawal, mga minamahal, ng gwardiya ng hari, mga minamahal. Siya po ay umapila. Pagkapila niya, pumunta siya sa hari na siya bigyan, mga minamahal, ng palugit upang maipaninaw kung ano ang kanyang napanaginipan, mga minamahal. Amen? At siya ay dumulog sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Dumulog sa ating pinakamamahal na Panginoon. At kahit nga narito, mga minamahal, sinabi ng 31, ikaw, o hari, nakakita at narito ang isang malaking larawan. Ang larawang ito na makapangyarihan at ang kanyang kakinangan ay mainam, ay tumayo sa harap mo at ang anyo niya ay kakilakilabot. Nakakita siya ng isang larawan, mga minamahal, amen? Isang larawan, tao, yung ulo, purong ginto, hanggang sa liig, mga minamahal. Yung katawan niya, hanggang sa bisig, purong pilak, mga minamahal. At mula sa tiyan, hanggang sa binti, mga minamahal, yan po ay tanso, mga minamahal. At ang kanyang, mula tiyan hanggang hita, mga minamahal. Tiyan hanggang hita, tanso po. At ang binti po ay bakal, at ang mga paa, ang isang bahagi ay bakal, at ang isang bahagi ay putik na luto, mga minamahal. Amen? Yung ulo, nagre-represent, mga minamahal, yung purong ginto, mga minamahal, yung ipinakitang larawan, mga minamahal, yan po yung nagre-represent ng apat na kingdom, mga minamahal. 4 kingdoms on earth, mga minamahal. Amen? Ang unang kingdom, si Haring Nabucodonosor, mga minamahal, ang Babylonian Empire, mga minamahal, na si Haring Nabucodonosor ang nagahari sa mga oras na yan, mga minamahal. Amen? Natapos ang paghahari ni Haring Nabucodonosor nang siya ay mamatay, mga minamahal. Siya ang pinaka-most powerful, mga minamahal, na hari na naghari sa kanyang kapanahunan, mga minamahal. Amen? Walang makatalo sa kanya, mga minamahal. Nang napalitan siya ng kanyang anak, mga minamahal, amen, doon natapos ang kaharian ng Babylonia, mga minamahal, amen. Sapagkat nahati ang kanyang kaharian, mga minamahal, napunta kay Darius, mga minamahal. Sumunod sa Haring Babylonia, ang
Persian Empire, mga minamahal. Amen? At ating isulat po yan, mga minamahal. Ito ay dadaanan lamang natin yung history, mga minamahal. Kung naisabi nga ng ating dearly beloved Pastor Weldy Estrada Almeida, amen, ipinaliwanag na po ito ng Man of God, mga minamahal. Amen? Ito ay ipinangaral na po ng Man of God, mga minamahal. Amen? Pagkatapos ng Babylonian Empire, sumunod po ang Medo-Persian Empire, mga minamahal. Ang naghari sa mga kahariang ito, mga minamahal, si Haring Darius at si King Cyrus the Great, mga minamahal. Amen? Sila po, mga minamahal, ang sumakop sa Babylonian Empire, mga minamahal. Noong wala na si Nabucodonosor, mga minamahal. Amen? At pagkatapos ng Persian Empire, mga minamahal, sumunod po ang Greeks, mga minamahal. Greeks Empire, mga minamahal. Amen? Dito na lumabas yung mga mythology, mga minamahal. Yung mga God of Thunder, God of War, mga minamahal. Amen? At ang namuno dito sa mga panahon sa paghahari ng Greece Empire, si Alexander the Great, mga minamahal. Amen? At natapos ang pamumuno ng Greece Empire nang mamatay si Alexander the Great. Ang ikinamatay niya, mga minamahal, mysterious daw, mga minamahal, mysterious. Hindi alam kung anong sakit, mga minamahal, ang kanyang kinamatay. At pagkatapos ng Greek Empire, ito na po yung sumunod, yung Roman Empire, mga minamahal. Yung Roman Empire, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, natapos din po ang paghahari ng Roman Empire, mga minamahal. Amen? At yung ikalima, yung paa, yung isay bakal, yung isay putik na luto, mga minamahal, dyan na tayo, mga minamahal. Amen? Nandito na tayo sa huling panahon. Itong ikalima, sapagkat, mga minamahal, sa panaginip ni Haring Nabucodonosor, yung nakatayong larawan, may biglang sumalpok, may tumamang isang bato, mga minamahal. Amen? At nagkadurog-durog, nagkawasak-wasak, parang naging abo sa giikan, sabi nga po ng ating nabasa, at tinangay ng hangin. Ibig sabihin, mga minamahal, bukod sa 4 na kingdom na ito, wala na pong ibang kingdom na darating pa, kundi ang kingdom ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat sino po ba yung bato na tumama sa malaking larawan na ito? Ating pumbasahin, unang Korinto, 4. Amen, praise the Lord. Dito po sa unang Korinto, ang talata po ay 4. At lahat ng nagsiinom ng isang inumin, ding ayon sa Espiritu, sapagkat nagsiinom sa batong ayon sa Espiritu na sumunod sa kanila, at ang batong yaon ay si Kristo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahalapang Jesus. Sino ang batong tumama, mga minamahal? Walang iba, ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? Tinatalakay po natin ang pag-aaral na ito sapagkat marami po sa atin, mga minamahal, ay nagsasawalang bahala, mga minamahal. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Amen? Nasa huling panahon na po tayo. Ang iba sa atin, mga minamahal. Amen? Kapag dumadalo, linggo na lamang, mga minamahal. Amen? Yung iba, Friday overnight, mga minamahal. Amen? At talagang humihingi pa sila ng sign, mga minamahal. Ito na ba talaga ang huling panahon? Ito na ba ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon? Ito na po talaga, mga minamahal. Itong ating panahon, huling panahon na po, mga minamahal. Hinihintay na lamang natin ang rapture of the church, mga minamahal. Amen? Kaya nga po, mga minamahal, tayo na sa huling panahon na po, kaya't ang kaaway, mga minamahal, sabi ng Bible, mga minamahal, nasa huling panahon na, ang kaaway ay, sabi nga po, roaring like a lion. Galit na galit, mga minamahal. Amen? Galit na galit sapagkat alam niya sa kanyang sarili, malapit na ang kanyang oras, mga minamahal. Amen? Malapit na ang oras ng kaaway, mga minamahal. Amen? At sa mga Kristiyanong palamig-lamig, mga minamahal, sabi ng banal na kasulatan, ang kaaway na ito gumagala, naghahanap ng masisila, mga minamahal. Amen? Sino ang masisila, mga minamahal? Hindi ang mga taga-sanlibutan sapagkat pag-aari na yan, mga minamahal. Amen? Sino ang sisilain ng kaaway, mga minamahal? Walang iba. Yung mga palamig-lamig na mga Kristiyano, mga minamahal,
linggo na lamang dumadalo, yung mga seasonal, mga minamahal, amen. Yung iba, mga minamahal, sabi nga kapag maganda ang kondisyon ng aking katawan, dadalo ako sa Jesus Miracle Crusade, amen. Kung maganda ang panahon, dadalo ako. Kung meron akong damit na isusuot, dadalo ako. Sabi mga minamahal, kung meron akong masasakyan, dadalo ako, mga minamahal. Samantalang dati-rati, mga minamahal, amen, ng kanilang unang makilala ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, kahit walang-wala, mga minamahal, amen, talagang nagpapatuloy sa pagdalo sa gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin po munang basahin, mga minamahal, unang Pedro 5:8. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng unang Pedro 5, ang talata po ay 8. Kayo'y maging mapagpigil, kayo'y maging mapagpuyat. Ang inyong kalaban na dyablo ay gaya ng leong umuungal na ay gumagala at tumahanap ng masisila niya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Anong sabi ng ating binasa, mga minamahal? Ang kaaway, mga minamahal, ay sabi nga po, naghahanap ng masisila. Amen? Naghahanap, mga minamahal na mga Kristiyano, palamig-lamig, mga minamahal. Amen? At talagang yung kanilang pagdalo, lulubog, lilitaw, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, gaya ng liyong umuungal, galit na galit, mga minamahal. Amen? Galit na galit, gusto niya, marami siyang makasama doon sa pagtatapunan sa kanya, mga minamahal. Amen? Kaya nga sa mga tunay na Kristiyano, wala na pong lugar para sa panlalamig, mga minamahal. Amen? Wala na pong lugar para sa panlalamig, mga minamahal. Amen? Ang kailangan lamang natin gawin, mga minamahal, ay magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat, mga minamahal, nasa huling panahon na po tayo, sabi ng Revelation 2:10, ating pong basahin, mga minamahal. Dito po sa aklat ng Apokalipsis, ang talata po, dito po sa 2:10. Amen. Huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito, malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo masubok at magkaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! God bless po. Purihin ang ating dakilang Diyos. Amen. Ang sabi po, mga minamahal, malapit na po, mga minamahal. Amen. Ang ilagay ng diablo ang ilan sa atin, mga minamahal, sa bilangguan, mga minamahal. Noon, mga minamahal, kapag sinabing bilangguan, literal, mga minamahal, na bilangguan. Talagang ikukulong ka sa bilangguan. Subalit ngayon, mga minamahal, ang tinutukoy na bilangguan, mga minamahal, amen, ibibilanggo ka sa karamdaman, ibibilanggo ka sa kahirapan, mga minamahal, ibibilanggo ka sa pagsubok, mga minamahal, sa kadalamhatian, sa kalungkutan, mga minamahal, amen? Yan po ang isinasabi ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sapagkat tayo nasa huling panahon na. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, kapag ikaw ay nagtapat, mga minamahal, hanggang sa iyong huling hininga, sa huling buhay. Kaya ang paglilingkod, mga minamahal, hindi lang sa una, mga minamahal, amen? Kaya nga sabi nga po, ang magtiis hanggang wakas siyang maliligtas, mga minamahal, amen? Kapag nagtiis ka hanggang wakas, nagtapat ka sa paglilingkod mo, hanggang wakas, dumadalo ka lagi ng Miyerkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, amen? At dumadalo ka pa rin ng mga Bible study, mga minamahal. Sabi ng ating nabasa, tapat ka sa paglilingkod mo sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, bibigyan ka ng putong ng buhay ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Ang mga iba, mga minamahal, sinasabi po, susubukin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Susubukin ka ng kaaway. Amen? Ang kaaway, susubukin ka. Ang ating dakilang Diyos, pahihintulutan niya yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat nasa huling panahon na po tayo, ang kaaway, akyat panaog, mga minamahal. Akyat panaog, laging nagsusumbong yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Inuusig tayo palagi, mga minamahal. Amen? Inuusig lahat ng mga tunay na anak ng Diyos. Sasabihin ng kaaway, pagpapalain mo ba yung anak mong yan? Ang anak mong yan, ay halos hindi dumadalo. Linggo na lamang dumadalo. Pagpapalain mo ba yung anak mong yan? Kapag
hindi marunong magtapat sa pagbibigay ng kanyang ikasampung bahagi at handog, mga minamahal. Amen. Susubukin ka ng kaaway, ilalagay ka sa kahirapan, mga minamahal. Amen. Kapag ikaw ay matapat sa pagbibigay ng ikasampung bahagi at handog, ilalagay ka sa kasalatan ng kaaway, titignan kung magtatapat ka pa ba sa kabila ng iyong kasalatan, mga minamahal. Amen. Kapag ganyan ang atake ng kaaway, mga minamahal. Amen. Atakihin mo rin, mga minamahal. Amen. Atakihin din po natin, mga minamahal. Amen. Kapag tayo nasa kasalatan, nasa paghihirap, mga minamahal. Amen. Atake ng kaaway, tayo ilalagay sa bilangguan ng kasalatan, kahirapan, mga minamahal, mas lalo kang magtapat, mga minamahal, amen. Mas lalo mong ibigay ang para sa Diyos, amen. Mas lalo mong ibigay ng may katapatan ang iyong ikasampung bahagi at handog, amen. Ibigay mo ng mas marami sapagkat sabi nga po, mga minamahal, the more you give, the more you receive, mga minamahal, amen. Makikita ng kaaway, mga minamahal, siya'y mapapaya sa harap ng ating dakilang Diyos na sa kabila ng iyong kasalatan, patuloy kang nagtatapat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Palakpakan po muli natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung iba sa atin, ibibilanggo sa pagsubok, mga minamahal, sa kadalamatian at kalungkutan. Titignan ng kaaway kung makapagpupuri ka ba? Makapagpupuri ka pa ba? Mapapalakpakan mo pa ba? Maaawitan mo pa ba ang ating pinakamamahal na Jesus sa kabila ng iyong karamdaman, mga minamahal? Amen? Maaawitan pa ba natin? Katulad ni Job, mga minamahal. Amen? Si Job, dumanas ng matinding pagsubok, mga minamahal. Amen? Inahalimbawa natin si Job sapagkat grabe ang kanyang dinanas na pagsubok, mga minamahal. Si Job, nawalan ng mahal sa buhay, lahat ng kanyang mga anak, kinuha, lahat ng kanyang ari-arian, kinuha, mga minamahal, amen? Pati kanyang kalusugan, yung kanyang physical na pantawan, kinuha din. Ano po ang kanyang natamo? Bukol, mga minamahal, amen? Bukol sa buong katawan na punong-puno ng sugat at inuuod, mga minamahal, amen? Sabi nga ng kanyang asawa, pati kanyang asawa umuusig sa kanya, pati kanyang kaibigan, inuusig din siya, mga minamahal, amen? Anong sabi ni Job? Pasasalamatan mo lang ba ang ating dakilang Diyos sa mabuti at hindi sa masama? Amen? Hubad ako nga lumabas, hubad din akong babalik. Purihin ang ating pinakamamalapay. Lagi natin pupurihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Amen? Sapagkat yung ating dinaranas ngayon, mga minamahal, ay sabi nga ng ating sunod na babasahin, hindi maitutumba sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin, mga minamahal. Amen? Yung kaluwalhatian na mahahayag sa atin, hindi kayang maitumba doon sa paghihirap, yung mga pagtitiis natin na ginagawa, mga minamahal. Nagtitiis ka kahit wala kang pagkain, dumadalo ka, kahit wala kang pamasahe, mga minamahal. Talagang tinitiis mo maglakad kahit mainit ang panahon, mga minamahal. Kahit umulan, umaraw, mga minamahal. Kahit yung iba sa atin, sa mga minamahal nating kapatid, kahit may kakayanang tumulong, mga minamahal, amen, ay hindi natin hinihinga ng tulong sapagkat ang tulong na nais natin, mga minamahal, amen, ay manggaling sa ating pinakamamahal na Jesus, amen. Kapag dumaranas tayo ng ganyan, huwag tayong lalapit, mga minamahal. Hayaan natin ang ating mga minamahal na kapatid mahipo, mga minamahal, amen. Mahipuin sila upang tayo po ay tulungan, amen. Hindi po yung sasabihin natin, pinagpalang kapatid na ito, lapitan ko nga, hingan ko ng tulong. Hindi po, mga minamahal, amen? Kailangan sila ang kusang lumapit, mga minamahal, amen? Sila ang hipuin ng ating pinakamamahal na Jesus, magbigay sa atin ng tulong pinansyal, mga minamahal, amen? Ating pong basahin, mga minamahal, aklat ng Roma 18, 8:18, at isabay po natin ang basa ang unang Korinto 15:51 hanggang 53. Amen. Sa aklat ng Roma, kabanatay 8, talatay 18, ito po ang nasulat. Sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Sa aklat ng unang Korinto, ang kabanatay 15, ang talatay 51 hanggang 53. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Hindi tayong lahat
ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang sandali, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng pakakak, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasarian at tayo'y babaguhin. Sapagkat kinakailangan na itong may kasarian ay magbihis na walang kasarian at itong may kamatayan ay magbihis na walang kamatayan. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pinakamalapayang Jesus. Yung malakas na palakpak po para sa ating nag-iisang Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord! Tayo po'y magalak, mga minamahal, sa ating binasa, ating napakinggan. Sabi nga po, mga minamahal, atin lamang ulitin, sapagkat napatutunayan ko na ang pagtitiis sa panahon ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhatiang mahahayag sa atin. Amen? Temporary lamang po yung ating dinadanas na yan, mga minamahal. Temporary lamang yan, mga minamahal. Amen? Amen? Matakot ka, mga minamahal. Amen? Kapag ikaw ay hindi yung iyong paglilingkod, mga minamahal, ay hindi tapat, mga minamahal, alam mo na kung saan pupunta, mga minamahal. Amen. Sabi nga po, hindi karapat-dapat maitumbas sa kaluwalhati ang mahahayag sa atin. Ano po yung mahahayag sa atin? Ituloy po natin ang basa. Narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga. Mga minamahal. Hiwaga galing sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Hindi tayong lahat ay mga tutulog. Ito na po yung sinasabi, tinutukoy na rapture of the church, mga minamahal. Amen? Na anytime, maaaring mangyari. Sapagkat narito na nga po tayo sa huling panahon, mga minamahal. Amen? Ang lahat ng mga minamahal na kapatid, kailangang magising na po, mga minamahal. Amen? Kailangan na po natin talagang magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon upang masama po tayo sa rapture, mga minamahal. Amen? Sapagkat narito, sinasaysay ko sa inyo ang isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mga tutulog, ngunit tayong lahat ay babaguhin. May ilan sa atin, mga minamahal, hindi nadadaan doon sa libingan, mga minamahal. Amen? Buhay na mararapture, mga minamahal. By faith, mga minamahal, masama tayo sa marapture na buhay, mga minamahal. Hindi na po matutulog, mga minamahal. Hindi na po dadaan sa libingan. Amen? Sa isang sandali, sa isang kisap mata, mga minamahal. Sa isang kisap mata, in a twinkle of an eye, mga minamahal, pagpikit, mga minamahal, pagmulat, rapture, mga minamahal. Kaya't yung mga maiinit na Kristiyano na narito, mga minamahal, kapag ikay palamig-lamig, nagkaroon ng rapture of the church, maiiwan ka, mga minamahal. Maiiwan ka, mga minamahal. Kaya't magpakainit po tayo sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, sapagkat tutunog ang pakakak at ang mga patay ay mga bubuhay na maguli na walang kasiraan at tayo'y babaguhin. Yung mga naunang nagpahinga sa paglilingkod, mga minamahal, dahil sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, sila po ay nakatutulog, mga minamahal, sapagkat sila gigisingin muli, bubuhayin muli ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Sapagkat kailangan talagang dumating, mga minamahal. Amen? Yung itong may kasiraan na katawan, mapapalitan ng walang kasiraan. Ibig sabihin, immortal, mga minamahal. Immortality, gaya ng katawan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen? Ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, amen, nang siya po ay nagpakita sa kanyang mga alagad, sarado lahat, pinto, bintana, mga minamahal, saradong lahat, walang bukas, mga minamahal. Amen? Siya po ay tumagos, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, tumatagos siya kahit gaano kasulido ang isang bagay, mga minamahal. Amen? At sabi nga po kaya doon sa kanyang alagad, mga minamahal, amen, na ayaw maniwala, mga minamahal, sapagkat yung katawan nga po ng ating pinakamamahal Jesus ay immortal na po, mga minamahal. Subalit may butas pa rin, na nandun yung palatandaan na siya ipinako sa krus, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal Jesus. Amen? Ito po yung ating nasain, magkaroon ng immortality, mga minamahal. Amen? Immortal na katawan sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? May dalawang resurrection, mga minamahal. Amen? Yung resurrection, ito yung resurrection sa piling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Yung pangalawa, yung resurrection
pagmulat mo ng mata, nandun ka na sa impyerno, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, yung ating katawang may kasiraan, papalitan ng walang kasiraan, mga minamahal. Amen? Big sabihin, walang kapintasan yung ating katawan, mga minamahal. Amen? Kaya nga po, kapag ikaw ay wala kang kamay, wala kang isang kamay, wala kang isang paa, mga minamahal. Patuloy ka sa paglilingkod sa ating pinakamamalapayang Diyos. Nagtapat ka hanggang sa huling iyong hininga, mga minamahal. Amen? Pagdating mo sa langit, mga minamahal. Amen? Kumpleto ang iyong katawan. Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, walang kapintasan doon sa langit. Wala pong mga lahat kumpleto, perpekto, mga minamahal. Amen? Kaya kapag bulag ang iyong isang mata, dalawa, bulag na, mga minamahal. Pagdating mo sa langit, makakakita kang muli, mga minamahal. Amen? Dito, mga minamahal, dumaranas ka ng kalungkutan, mga kapighatian, mga minamahal, doon aaliwin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Walang ibang aaliw sa atin doon, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Dito, temporary yung mga aliw, mga minamahal. Aaliwin ka ng material na bagay. Amen? Ipagpalit mo ang paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil lamang sa nakikita mo. Amen? Aaliwin ka ng gadget, ng cellphone, nasa kalungkutan ka, manonood ka ng mga Korean novela. Amen? Nasa kalungkutan ka, mga minamahal, pupunta ka ng disco. Sabi nga ng ating beloved ordained preacher, mga minamahal, amen? Nung ikay malakas pa, mga minamahal, padisko-disko, amen? Padisko-disko. Nung tayo na nagkaroon na ng mga karamdaman, paalala, mga minamahal, ito na, dumating na yung Diyos ko, mga minamahal, amen? Huwag na nating hintayin po yan, mga minamahal, amen? Sapagkat ang ating dakilang Diyos, bagamat sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagalit, mga minamahal, amen, ay meron ding hangganan, mga minamahal, amen, yung kahabagan ng ating pinakamamahal Diyos. Hindi sa lahat ng oras, ang Diyos ay pag-ibig, mga minamahal, amen. Sabi ng Bible, ang Diyos ay pag-ibig sa mga taong umiibig sa Kanya, mga minamahal, amen. Kapag iniibig mo ang Diyos, sinusunod mo, tinutupad mo, ginaganap mo, ipinamumuhay mo ang Kanyang banal na kalooban. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Everybody shout, praise the Lord! Magkakaroon tayo ng immortality, mga minamahal. Talagang isto'y isang dakilang bagay, mga minamahal, na hindi kayang maitumbas dito sa nararanasan natin, mga paghihirap, mga minamahal. Immortality, napakasarap pakinggan, mga minamahal. Amen? At kapag hindi ka napasama sa rapture of the church, mga minamahal, amen? Nandi tayo napasama sa rapture of the church dahil nga po sa mga hindi natin paglilingkod ng may katapatan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Mapupunta tayo doon, mga minamahal, sa pugutan ng ulo. At anong mangyayari? Revelation 13, ating pong basahin. Revelation chapter 13, verse 16 up to 18. Amen. Praise the Lord. Dito po sa Apokalipsis 13, ang talata po ay 16 hanggang 18. At ang lahat, maliit at malaki, at mayaman at mga dukha, at mga laya, at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kamay, sa kanilang kanang kamay o sa noo, at nang huwag makabili o makapagbili ang sinuman, kundi siyang mayroong tanda sa makatuwid ay pangalan ng hayop o bilang ng kanyang pangalan. Dito'y may karunungan, ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao at ang kanyang bilang ay 666. Amen. Lord, palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag sabi nga po, nasa huli ang pagsisisi, mga minamahal. Amen? Daranas tayo ng kahirapan, mas lalong matindi, mga minamahal. Kung tayo nga sa ngayon ay dumaranas na po ng mga kahirapan, mga minamahal, mas matindi sa greatest tribulation, mga minamahal. Amen? Ang lahat ng maliliit at malalaki, lahat ng mayayaman, mahirap, laya, mga minamahal, alipin, mga
mayayaman, mahihirap, kapag walang tanda, yung sinasabing 666, mga minamahal. Amen? Ang 666, yan po ay tatak ng isang kaaway, mga minamahal. Tatak, kapag natatakan ka na ng 666, mga minamahal, ibig sabihin, pag-aari ka na niya, mga minamahal. Pag-aari ka na niya. Wala ka ng chance, mga minamahal, na mapunta sa langit, mga minamahal. Amen? Ang chance lamang sa mga oras na ito, yung pupugutan ka ng ulo, mga minamahal. Amen? Sa ngayon, nararanasan na po natin, mga minamahal. Amen? Dahil sa pandemic, mga minamahal. Amen? Sa pandemic na ito, yung in-impose yung vaccine, mga minamahal. Amen? In-impose yung vaccine. Hindi nila alam, yung vaccine, mga minamahal, ay may matinding sangkap, mga minamahal. Ayon sa pagsusuri ng isang dalubhasang doktor, mga minamahal, ang sangkap ng vaccine na ito, mga minamahal, meron siyang HIV po, mga minamahal. HIV na sangkap, mga minamahal. Amen? At ito din po ay pampababadan po ng IQ, mga minamahal, at iibahin din po yung ating DNA, magiging artificial intelligence, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, pabababain yung ang ating IQ upang maging sunod-sunuran sa gusto ng gobyerno, mga minamahal. Amen? At meron din po siyang sangkap ng hindi magkaanak, mga minamahal. Amen? Hindi magkaanak. At nagmumultiply pa po ng virus sa loob ng katawan, mga minamahal. Amen? Sabi nga ng iba, mga minamahal, ito'y hindi antidote, ito'y hindi gamot. Sabi nga po nung nagsasalita, mga minamahal, ito ay killer vaccine, mga minamahal. Amen? Killer vaccine. Bakit? Nabalitaan na po natin ngayon, mga minamahal, marami na po ang binabawian ng buhay, mga minamahal. Nung sila'y hindi pa nagpapabaksin, malakas yung kanilang katawan, mga minamahal, malakas yung katawan na paglalabanan ang COVID-19 kahit gaano pa matindi, mga minamahal. Nung sila'y nagpabaksin, mga minamahal, yung pagnanais nilang madagdagan yung kanilang buhay, mga minamahal, mas lalong pinaiksi, mga minamahal. Amen? At bago ka magpabaksin, mga minamahal, amen, isipin mo nang mabuti, mga minamahal. Bakit? May pipirmahan kang waiver, mga minamahal. Ano yung nakasad sa waiver? Wala silang pananagutan kung ano man ang mangyari sa iyo, mga minamahal. Wala kang habol, mga minamahal, amen. Paano ka makakapagdemanda? Paano mo mahahabol ang gobyerno sa pag may nangyaring masama sa iyo? May pinirmahan kang waiver na katunayan, wala na silang pakialam sa atin, wala na silang pananagutan kung ano man ang mangyari sa atin, mga minamahal. Amen? Plano pa rin yan ng pagbabawas ng tao sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Kaya't wag na wag po magpabaksin, mga minamahal, kahit ano po ang mangyari, mga minamahal. Amen? Ang ating iisipin, mga minamahal, amen, dumating man lahat ng yan, mga minamahal. Amen. Alalahanan natin, meron tayong Diyos na buhay. Amen? Meron tayong Diyos na buhay. Sabi nga po, hindi tayo pababayaan, mga minamahal, ni iiwanan ng ating pinakamamalapayang Diyos. Ang gagawin lamang natin, manampalataya sa ating pinakamamalapayang Diyos. Kaya ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, laging nagbibilin bawat isa sa atin, mga minamahal. Magmula, mga minamahal, ng sila'y mangaral, mga minamahal, laging ibinibilin sa atin, mga minamahal, ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at paginginig, mga minamahal. Amen? Dumalo ng 3 times a week, mga minamahal. Amen? Sabi nga po, mga minamahal, kapag ikay may maliit na pananampalataya, mga minamahal, amen, hindi sinasabing pumunta ka sa doktor, mga minamahal, amen. Hindi sinasabi, hindi ipinangangaral ng ating pastor, dearly beloved pastor, Weldis Radalmeda, uminom ka ng gamot, mag-take ka ng paracetamol, mag-take ka ng Biogesic, masakit ang iyong ulo, uminom ka ng Bioflu, may trangkaso ka, hindi po. Anong sabi ng ating pong dearly beloved parents in the Lord? Dumalo ka 3 times a week, mga minamahal. Amen. At pagpapalain kang lubos ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong basahin, isang huling talata, Filipos 2:12. Amen. Ito po ang nasulat. Kaya nga, mga minamahal ko, kung paano ang inyong laging pagsunod, na hindi lamang sa harapan ko, kundi bagkus pa ngayong ako'y wala, ay lubusin ninyo ang gawain ng inyong sariling pagkaligtas na may takot at panginginig.
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Laging nagbibigay ng pagkakataon, ng chance, mga minamahal. Amen. Ang ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ngayon, binibigyan tayo ng pagkakataon, muling manumbalik, mga minamahal, magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kung mga nakaraang araw ay tayo po ay palamig-lamig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, ngayon na po, mga minamahal, ang oras upang tayo po ay magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ating pong awitan, ating pinakamamahal na Panginoon. Tayo po tumayong lahat. Praise the Lord. It's the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. Storms and rain or sun and shade. Today is the last day. The Bible tells me we must be ready every night and every day. Storms and rains or sunny day. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Today is the Ngayon na po last mga minamahal, day. ang huling araw We can keep upang tayo magpakainit sa paglilingkod sa ating pinakamamahal. this world. Ating pagsisihan po, Crisis and ang ating mga pagkukulang, hallelujah. Ang ating dakilang Diyos na sagana sa kahabagan, banayad sa pagkagaling, dalawang kamay, remains the same. tatanggapin tayo muli Oh, ng ating God has pinakamamahal. promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Oh, God has promised that He will come again to take His people, those faithful people, and we will live in Him in time of rapture. We must be ready from day to day. Pag minamahal, hindi pa huli ang lahat. Kaya nga po, God's warning na atin na pag-aralan, mga minamahal. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Wala na pong lugar upang tayo magpatumpin-tumpik pa, mga minamahal. Wala na tayong dapat alalahanin pa, mga minamahal. Ang ating alalahanin, ipagtrabaho natin nang may takot at panginginig ang ating kaligtasan, mga minamahal. Sa mga oras na ito, naghihintay ang ating pinakamamahal na Panginoon na ikay magpakumbaba, magsisi, humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon.
at mangako ka sa mga oras na ito. Hallelujah. Na ika'y patuloy na maglilingkod ng may katapatan. Ipagpapatuloy mo, hallelujah, ang iyong nasimulan. Bumalik ka muli, gampanan mo ang iyong iniwang tungkulin, mga minamahal. Ang tungkulin na ibinigay sa atin ng ating dakilang Diyos, na tayo hindi karapat-dapat, subalit pinagkatiwalaan ng ating dakilang Diyos. Tayo po'y walang silbi, mga minamahal. Wala tayong silbi noon. Tayo lamang ay basura. Subalit ano tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos? Binigyan tayo ng halaga ng ating pinakamamahal na Panginoon. Inibig tayong lubusan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ano ang ating igaganti, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos? Isa lamang ang nais na ating dakilang Diyos. Ang siya'y pasalamatan, purihin mo, sambahin sa Espiritu at katotohanan. O God has promised that He will come again to take His people, His faithful people, and we will live with Him someday in heaven. We must be ready every now and then. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His precious people, and we will leave this world in the time of rapture. We must be ready from day to day. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His precious people, and we will live this world in the time of rapture. We must be ready from day to day. Oh, God has promised that He will come again to take His people, His precious people, and we will live this world in the time of rapture. We must be ready from day to day. We must be ready from day to day. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Petro Cristo. Sa unang dalahin po na aming pong dearly and beloved Pastor Vel Estrada Almeida. Marami po salamat muli, mahal na Jesus, sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo sa bawat isa sa amin, na kami po ay malay na kapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Patawarin mo po kami, umalapay sa lahat po ng aming mapagkukulang, saan man kami nasumpungan, sa aming pagsalangsang sa iyong banal na kalooban. Patawarin mo po kami, umalapay Jesus, hallelujah. At aming pong dinadalahin, aming pong dearly and beloved Pastor Vel Estrada Almeida, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, umalapay Jesus, at abutin mo po ang pangangailangan, aming mga minamahal na kapatid, umalapay Jesus, tugunin mo po ang kanilang mga panalangin, hallelujah. Pagpalain mo po sila, umalapay Jesus, hallelujah. Pagalingin mo po ang kanilang mga karamdaman, pagpalain mo po sila physically, materially, higit sa lahat sa spiritual. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong personal pangailangan. Ating ipatong kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa parte na may karamdaman sa ating katawan. Ating pong i-cast out
ating isipin, ating pong dearly beloved parents in the Lord ang naglehan po sa atin. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O na kinumapalan namin mga Diyos na makapangyarihan, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Pastor Will Estrada Almeda, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, sakit sa puso, diabetes, tuberculosis, kidney trouble, hallelujah, rheuma, arthritis, sa pangalan ni Jesus, cast out. Magumaling ka ngayon dito sa pangalan ni Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now in the mighty name of our Lord Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pinakamalaping Jesus. Amen. Tayo po ay kumain na po ng paumanhin po. Amen. Tayo po'y tatalon, tatlong beses, amen. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, amen. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamalapang Diyos. Lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalapang Diyos po lamang. Atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubuy niya, amen. Para po sa ating mga announcement. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malabang Jesus maminamahal. Lahat pagsabi ng praise the Lord. God bless you, Brother Alben, o beloved elder. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. At sa ating napakinggang mensahe ng kaligtasan. At maminamahal, hindi po tayo alarmist. Ulitin natin. Hindi po tayo alarmist na yung inyong mga napapakinggan na at amin pong nabanggit sa aming pagdadala ng mensahe ng kaligtasan. Tulad yan, maminamahal, para bagang pinipilit namin kayo na huwag magpabaksin. Alam niyo po, in-explain na po yan ng maayos ng ating dearly beloved Minister Will D. James Almeida Jr. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. At yan pong pagbabaksin na yan, maminamahal, ay optional po yan dahil tayo po ay binibigyan na po ng kumplitong kaalaman patungkol po diyan. Amen. Amen. Hindi natin alam anong laman yan. In-explain po ng sinsya yan na supposed to be antidote ang kailangan. Yung po talagang alis talaga ng anumang klaseng karamdaman. Pinag-aralan po yan ng 2 hanggang 3 taon. At ayon sa sinsya. Amen. At tayo po ay tinuruan ng tama ng ating mahal na pastor na sumampalataya sa ating Diyos dahil nung araw, wala namang ginagamit na gamot ang mga nurse, maminamahal, kapag nagpapaanak sa mga Kristiyano. Napakabilis, mas mabilis pa sa mga ating minamahal na mga kapwa-tao sa sanlibutan ating kinaroroonan. Amen. Amen. Talagang tayo po ay tinuruan ng tamang pananampalataya. Amen. Yung pananampalataya na yan ay atin pong ngayon, atin pong ini-exercise. Kapag ikaw ay marunong makinig ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, ano pong ating narinig? Lalo tayong magpakainit. Amen. Lalo tayong dumalo. Lalo tayong maging matapat sa pagbibigay ng ating kasampung bahagi at handog. At lagi tayo, maminamahal, mamuhay ayon sa kalooban ng mahal na Panginoon. Yung pong atin pong pagsunod sa kabanalan, yung pagdadala ng mga bunga sa paanan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. At minsan, maminamahal, hindi natin nakakaligtaan o hindi natin nababantayan. Nakakaligtaan po natin yung mga amin pong nababanggit dito sa pulpito. Yung pong ating pagbibigay ng ating mga ikasampung bahagi tandog, maminamahal, na minsan kiniklear po namin ito mula pa po sa Pampanga hanggang dito. Na sabi nga ng Biblia, sumpain ang taong umaasa sa tao. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ipinagbabawal po ng ministeryong ito magmula sa amin ang mga manggagawa, maminamahal, na kahit ano pong mangyari, pwede kang manghiram, pero hindi ka pwede, maminamahal, na lalapit at magpaawa sa mga kapatid natin na talagang mayroon. Atin po, maminamahal, iasa ang ating mga buhay sa mahal na Panginoon dahil ang Diyos ay nakakaalam sa iyong pangangailangan.
Kapag sa Diyos ka dumudulog, ang tao, bibigyan ka lang ng 50, 100. Pero kapag ang Diyos, maminamahal, ang iyong pinagkatiwalaan, narinig ninyo yung patotoo, maminamahal, ang sabi ng ating mga kapatid, namumroblema ako, paano manganganak ang aking asawa, pero wala kaming panggastos. Amen. Wala kaming pantustos, pero umasa ako sa mahal na Panginoon. Hindi ako umasa sa tao. Nagpadala ang mahal na Panginoon ng pinagpalang Kristiyano upang matustusan yung aking pangangailangan. Mas higit pa maminamahal. Amen. Amen. Nga, lahat ang inyong naririnig na mensahe, yun pong sinasabing mas umaasa pa tayo sa Bombay kaysa Diyos. Hindi natin naunawaan yon, hindi natin naintindihan yon. Amen? Bakit nga na tayo umaasa sa Bombay kaysa ating mahal na Panginoon? Mas malaki ang ibinibigay ng ating Diyos kaysa Bombay. Ang Bombay, maminamahal, may tubo. Ang Diyos, ang ating mahal na Panginoon, wala. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. At tungkol sa ating napakinggang mensahe, talagang buhay ang Diyos, maminamahal. Dito sa ating kapanahonan, in-explain ng maayos yan ng ating dearly beloved pastor. Kaya ini-encourage po namin kayo makinig ng kanyang mga mensahe sa telebisyon, yung pong Saturday ng 10:30 in the evening hanggang alas 12 po ng madaling araw ng linggo, dahil tinatalakay po itong mga talatang ito ng ating dearly beloved pastor. At kung inyo pong basahin sa English yung Daniel chapter 2 verse 45, maminamahal, o 44 before, yung 45, bago mag-45, maminamahal, yung 44, ini-strike po niya, ini-strike yan ng ating mahal na Panginoon, yung 4 na universal kingdom. Yan ay pinadapa, maminamahal, at ang walang ibang nagpapadapa kundi ang ating mahal na Panginoong Jesucristo. Dito po sa Jesus Kingdom. Ito pong kingdom, sabi nga, maminamahal, the Jesus Church, the first church in Jesus Kingdom. Ibig sabihin, maminamahal, yung mga ating nakita na mga pangitain, maminamahal, na talagang nag-fall sa ating banal na gawain, napakapalad natin na narito ka sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Pinadapa niya lahat yun, maminamahal. Gaano magkatibay ang ulo, ang mga kamay, ang dibdib, hanggang sa paa, maminamahal. Yung bato, maminamahal, na tinatanggihan ng buong mundo. Ang ating mahal na Panginoon Jesucristo na yan. Tingnan niyo po, ano po ba ang pinaka-remedyo sa lahat ng mga suliranin, ng mga problema nating kinakaharap? Simple lang. Ang sabi po ng Pilipos 2, Noibiges, sa pangalan ni Jesucristo, lahat ng tao ay luluhod. Lahat ng tao, maminamahal, sa langit, sa silong ng langit, sa ilalim ng langit, lahat, maminamahal, ay luluhod sa pangalan ni Jesucristo. Ibig sabihin, maminamahal, talagang ang kingdom ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, ay kailanman hindi matitinag. Ito po ang magwa-wipe out. Ito po, maminamahal, ang magkaklaro sa buong mundo. Pagdating, maminamahal, ng kanyang kaarawan, may pakita niya, maminamahal, ang kanyang kapangyarihan. Praise the Lord. Hindi tayo nagkakamali, maminamahal. Iba't ibang pagpapaliwanag sa mga bagay na ito. At napakaliwanag dito kapag ang ating mahal na pastor, maminamahal, ay ating masusundan sa kanyang mga pangangaral. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya po dito sa banal na iglesyang ito, atin po lamang, maminamahal, nire-recall yung mga ini-insight natin, nire-recall yung mga bersikulong ginamit ng ating mahal na pastor at aming ipinaliwanag ng pahapyaw, dahil ang aming pong pinahalagahan dito ay yung tayo po'y mananatili, magpatuloy dito sa banal na gawaing ito. Pumarito tayo tuwing Miyerkules, Biyernes at Linggo upang tutubo, madadagdagan ng ating pananampalataya. Hindi tayo madaig, maminamahal, ng kaaway. Walang makapanaig sa mga Kristiyano kapag siya'y palaging narito sa gawain ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord! Everybody shout, praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. At napakasila na aralin po yan, maminamahal, sa totoo lang po. At hindi basta-basta na pangahasa na tatalakayin, ngunit maliwanag naman po ang ating pong pinakikinggan na tayo po talagang mga Kristiyano ay lalo pang magpakainit, lalo pang dumalo, amen, lalo pang gawin yung mga basic na ginagawa natin, buhat nung atin siyang makilala, amen, praise the Lord, dahil
doon lamang tayo iikot, mga minamahal. Yung ating ginagawa na mga pagpupuri, yung ating pagdalo, yung ating katapatan, yung ating pong pamumuhay na may kabanalan, pagdadala ng mga bunga, pagdating ng araw, pagtunog ng trumpeta, nagawa mo ang lahat ng bagay na yan, nakapagsisi ka ng lubusan. Isang tiyak na bagay, pagtunog ng trumpeta, kasama kang aakyat, magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Kaya maminamahal, huwag na nating guluhin ang ating mga kaisipan patungkol doon. Amen. Ay ang atin pong lagi ditong pinag-uusapan, salvation is the greatest matter of importance. Amen. Ang kaligtasan ay napakahalagang bagay na dapat pagtuunan ng mga Kristiyano. Ang sabi ng malapastor, kung nalalamig ka, lalo kang magpakainit. Kung wala kang ganang dumalo, lalo kang dumalo. Kung wala kang ganang magpuri, lalo kang magpuri. Kung wala kang ganang mamuhay na may kabanalan, lalong balutin mo yung katawan mo na sumuot ka ng mga may kabanalang kasuutan. Pagpapalain ka ng mahal na Panginoon. Amen! Praise the Lord! Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kontrahin po natin yung mga panggugulo ng kaaway, yung pong mga pang-uudyok ng kalaban. At narito po tayo, maminamahal, sa ating pong mga announcement. Medyo kinaklaro ko po ang ating pong mga nalikom na maminamahal. Praise the Lord. Palakpakan muna natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Medyo nasa oras na tayo ng pagtatapos. Nais ko lang po, maminamahal, na kalaruhin ito dahil lahat po ay narimited na po ito. Andiyan na po sa aking mahal na anak. Inaabot na po yung hinahawakan ngayon diyan sa akin sa aking mahal na anak ngayon ng 5,045 pesos yung kasunhan dahil ininirimit na naman po yung 2,257. Dahil ang sabi ko po dito, supposed to be, maminamahal, anytime kapag aabot ito ng 10,000, amin po itong dadagdagan para po makabili na po tayo ng dapat unahin nating bibilhin. Ang sabi nga ng ating narinig na mga announcement dito, maaring pang mag-aayos tayo ng mga alulod, yung pong iba pang mga yero, at isabay po natin, maminamahal, na talagang ayusin na po yung ating mga CRs. Amen. Praise the Lord. Amen. Kaya, ang sabi ko, pagka umabot na tayo ng 10,000, sa ngayon, maminamahal, ang hawak po natin ay 5,045 pesos. Kasi yung niremit na huli ay 2,257. Mayroon pong unang narimit na 2,280. Mayroon pong pangalawa na 508. At ito pong September 17, last Friday, mayroon po tayong 290. At nung Sunday, mayroon po tayong 626. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Kaya total of 916, maminamahal. Kaya yung pong iniremit last Sunday ay 2,257. Inad po yung 508 at 2,280. Kaya ang hawak ngayon ay 5,045 pesos. So 5,000 na lang, maminamahal. Pag abutin po ito ng 10,000, muli na naman po nating ibili ng materyales dahil hindi po tayo pwedeng magpagawa sa gagawa dahil mas malaki pa po yung kanila pong labor. Pag pumasok po sila, parang tax yan. Patak metro. Amen. Pag pumasok yan, magtatrabaho yan, kahit wala tayong papagawa, magpapatak yung metro. So kinakailangan, talagang mayroon na tayong materyales na mabibili para pagdating dito, gagawa na lang po sila. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Talagang limited ang ating resources, kaya kailangan natin ang makipagkaisa. Dahil proyekto po ito ng ating banal na iglesia. Hindi po ito proyekto, maminamahal, ng ayong abang lingkod, ng mahal na pastor, ng mga beloved babies. Praise the Lord. Ito po ay proyekto po natin dito sa ating pong bahay-sambahan sa San Carlos City, Pangasinan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Kaya dagdagan po muli natin ito ngayong araw na ito. At narito po ang ating beloved brother Deo Rodriguez upang ipadalangin po yung ating pagkakaloob bago po natin ipagpatuloy yung ating pong iba pang mga announcement. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po ating beloved ordained preacher. Tayo po manalangin, mga o mapagpala namin ang mga Diyos makapangyarihan sa lahat sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, kami pinadako na kung saan sa pagbibigay ng special offering, mahal na Panginoon. Hallelujah.
na aming samot dalangin, na yung hipuin ng lahat ng aming mga mahal na kapatiran, mahal na Panginoon, na magkaroon ng kanyang pasanin, mahal na Panginoon, upang para po sa church improvement, mahal na Panginoon. Aming samot dalangin sa mga magkakaloob, mahal na Panginoon, na yung ibuhos ng pagpapalang, walang sapat na silid na kalalagyan, mahal na Panginoon. Pagpalain mo sila sa material, higit sa lahat sa spiritual na pagpapala, mahal na Panginoon. At patuloy mo rin, mahal na Panginoon, pagpalain maging sa aming mga mahal na walang maibigay sa mga oras na ito, mahal na Panginoon. Patuloy din po silang pagpalain upang sunod na pagbibigay, mahal na Panginoon, sila rin ay makapagkaloob. Patuloy po kaming panghawakan, O Diyos. Ito ang aming samot dalangin sa inyo po pinakamakapangyarang pangalan, Jesus. Amen. Praise the Lord. Tumayo tayo maminamahal. Ikas po natin ang pagkakaloob. Praise the Lord. Hallelujah. The sacrifice of praise. Come, let us offer the sacrifice of praise. The fruits of our lips we give thanks. The fruits of our lips we give thanks. Come and offer sacrifices. Come and Offer praises to the Lord. tayo na Alay ng ating pagpupuri. Tayo na alay ang ating pagpupuri. Pasasalamat sa Kanya. Pasasalamat sa Kanya. Ating ialay ang pagpupuri sa ating Panginoon. Inialay ang pagpupuri sa ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Pagpalain po tayong lahat ng ating pinakamamahal pa Jesus maminamahal. At magandang hapon po sa ating lahat, sa ating mga webcast viewers, huling mga nakatune in maminamahal sa YouTube at sa Facebook, at sa ating minamahal mga bisita. Meron po tayong mga bisita maminamahal para patanggapin natin. Praise the Lord. Ngayon lang nakadalo. Kindly maminamahal. Diyan na lamang po sa kanilang kinalalagyan. Mayroon pong 4 na reglamento ang kaligtasan. Ating pong lapitan yan, ating mga kapatid, beloved choir members, brothers, elders, kung sino pong nakakaalam. Praise the Lord. Atin pong lapitan yung ating mahal na kapatid. Meron pong requirements of the gospel. May 4 po na reglamento ang kaligtasan. Praise the Lord. Unang-una po ay pananampalataya. Kayo po ay may pananampalataya dahil alam ko po, diyan na lamang kapatid. At alam ko po na narito kayo dahil hindi natin alam anong iyong pangangailangan. Kayo po ay may pananampalataya dahil mula pa kanina hanggang sa kasalukuyan, kayo ay nananatili. Ibig sabihin, kayo po ay naniniwala sa ating pinag-uusapan at tayo po ay naniniwala na ang ating Diyos na nilalapitan ay walang ibang Diyos kundi ang ating mahal na Panginoon Jesucristo. Pangalawa po na reglamento ng kaligtasan ay pagsisisi. Kailangan pagsisihan ng ating mga kasalanan dahil lahat po tayo ay nagkakasala. Wala pong nakakaabot sa panuntunan. Wala pong maminamahal nagiging perpekto sa harapan ng Diyos. Lahat ay nagkasala. Kaya kailangan po natin ng tagapagligtas. Kailangan po natin maminamahal ng Diyos na aako ng ating mga kasalanan. Yan po ay pagsisisi. At ang pangatlo po, bago kayo uwi, magpabautismo kayo sa tubig sa pangalan ni Jesus dahil yung pangatlo po ay yan ay hindi paglipat ng relihiyon kung hindi pagsunod sa sinabi ng banal na kasulatan sa mga Gawa 2:38. Pagkatapos tanggapin si Kristo na inyong tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay, kayo po'y magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus sa pagpapatawad ng inyong mga kasalanan. At yung pang-apat po, bubuhos ang banal na Espiritu Santo sa ating kalagitnaan. Nariyan maminamahal ang mahal na Panginoon para mag-comfort sa inyo, silyuhan kayo para tagapagmana na kayo ng langit at buhay na walang hanggan. Kapag nagawa mo itong 3 bagay na ito, maminamahal na ating ngayong gagawin, ang pang-apat, Diyos na po ang gagawa. Praise the Lord. Ipikit ang iyong mata, kapatid. Itaas ang iyong kanang kamay. Sumunod kayo sa panalangin na aking babanggitin. Simpleng panalangin ng pagsisisi. Sabi niyo, mahal na Panginoong Hesus, ako po'y sumasampalataya, naniniwala at nagtitiwala sa iyo. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa araw na ito. Ako po'y nakasama sa iyong mga tunay na mga anak. Naniniwala ako, sumampalataya sa iyo. Narito ako, isang makasalanan. Patawarin mo po ako sa aking mga nagawa ng mga pagkakamali, mga pagkakasala. Buhat nung ako'y nagkaisip hanggang ngayon, tinatanggap kita, aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Mahal na Panginoong Hesus, manahan ka sa aking puso. Linisin mo po ito na yung banal na dugo
mago sa krus ng Kalbaryo. Gawin mo kung tunay na Kristiyano sa gawa at katotohanan. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, naking tinanggap ngayon at magpakailanman. Amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga kapatid namin na tumanggap sa hapong ito, kahabagan mo siya, mahal na Panginoon. Isulat mo ang kanyang pangalan sa aklat ng buhay. Gawin mo siyang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan. Patunayan mo, mahal na Panginoon, kay makapangyarihan. Hipuin mo siya manatili mula ngayon hanggang siyang pagbabalik. Maglilingkod siya sa iyo, mahal na Panginoon. Pagpalain mo ang aming minamahal na kapatid dito sa pangkalahatang panalangin, aming dearly beloved Pastor Will Estrada Almeida. Dinadalangin namin lahat na ito sa matamis na mapayang pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. God bless you, mahal na kapatid. Ngayon, ikaw na po, welcome to the family of God. Ikaw na po'y Kristiyanong tunay. Huwag kayong umuwi na hindi kayo mabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen? Praise the Lord. At God bless you po. At ang ating pong banal na gawain sa lugar na ito ay 3 beses sa isang linggo ginagawa. Tuwing Miyerkules, tulad kanina, nag-start tayo ng 1:00 hanggang 5:30 po ng hapon. Tuwing Miyerkules yan, every Wednesday ang ating gawain dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach. At sa darating na overnight prayer, sa Friday overnight prayer, mag-start naman po ang ating magdamagan na panalangin 9:00 ng gabi hanggang 6:00 ng umaga ng Sabado. At ang ating pangatlong gawain ay tuwing linggo po, 9:00 ng umaga hanggang 4:00 ng hapon. Dito pa rin po sa 157 Mamarlao Baybay, Along Palaming Road, San Carlos City, Pangasinan. Napapansin ko po, mga minamahal, hallelujah, bago ko po ipagpatuloy, na mas marami pang dumadalo ngayon ng Miyerkules kaysa overnight prayer. Huwag ninyong pabayaan ang overnight prayer, mga minamahal. Dahil ang overnight prayer, palagi po yung sinasabi ng ating mahal na ebanghelista, ng ating mahal na pastor, ang katumbas po diyan na kapangyarihan makukuha natin kapag nakumplito natin ay 3 araw na pag-aayuno ang kapangyarihan. Kaya ini-encourage po namin kayo na dumalo po sa ating overnight prayer. Huwag kayong manatili tuwing Miyerkules lamang at tuwing linggo lamang. Mag-overnight po kayo. Alalahanin po ninyo yung turo, maminamahal, na inyong narinig, yung 4th watch na pinakamahalagang oras, 3:00 hanggang 6:00 ng madaling araw. Sa overnight, maminamahal, mapapatunayan po natin yan. At dito po talaga tayo pinapalago ng lubusan ng ating Diyos na buhay. Amen? Amen? At ang ating pong tuwing Martes na gawain, Bible study din sa may barangay Tibag, sa residence po ng ating beloved Brother Romy Benitez Terpresi. Maminamahal, tuwing Martes po yan, 2:00 hanggang 5:00 ng hapon. At yan, maminamahal, inyong daluhan. At pinagpala po nung last gawain natin dahil nandoon ang ating minamahal na mga choir member, nakadalo at talagang hitik na hitik sila, pinagpala. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya yung ating mga kapatid na taga-riyan, ma-encourage po kayo na mag-attend kahit napakalapit ninyo, talagang lalakarin lang o kumpara dito. Kaya kinakailangan nating suportahan ang ating banal na gawain na yan para lubos po tayong pagpalain ng mahal na Panginoon. Kaya kung mga malayo, maminamahal na kakarating, kayo pa na taga-riyan ang hindi. Purihin ang ating Diyos na buhay. At right after ng ating closing prayer, mayroon po tayong lihans at mayroon po tayong counseling, mayroon po tayong pagpapayo. Kung gusto niyo magpapayo, lumapit kayo sa akin, sa mga brothers and sisters, din sa aking mahal na anak. At maminamahal, nakikiusap ang iyong abang lingkod. Dahil sa lahat ng natitrace namin na mayroon po silang mga cases na sila po ay nakapag-alaga ng positive po ng COVID-19. Talagang pinakiusapan po namin silang mag-stay muna sa kanilang mga tahanan within 14 days. Yun po ang itinuro sa atin ng ating pamahalaan, maging masunurin po tayo. Maminamahal, maawa po tayo sa ating banal na gawain. At bagamat mayroon tayong pananampalataya na ang sabi nga natin, hindi na makapasok dito sa ating kaloob-looban. Doon pa lamang po sa right of way ay talagang lusaw na po sa pangalan ni Jesus, yung pong COVID-19 na yan. Pero huwag tayong maging kampante, maminamahal. Kapag kayo po ay may mga simptomas, wala pong problema. Kayo po muna ay magpahinga sa inyong mga tahanan within 14 days at ginagawa po namin yan sa lahat ng mga kapatid namin na nagpasabi sa amin. May pasanin po sila sa gawain na mahal na Panginoon. At
tayo po ay talagang inutusan ng ating pamahalaan na palagi pong makapag-wear ng face mask na yan, face shield na yan, at ingatan po natin ang ating mga sarili. Alam nyo naman po kung paano po yan mag-transmit. Bahing lang, hatsing lang, talagang ubo, sipon, lagnat, pinagmumulan, maminamahal, kaya kindly lang po, kayo po'y sumunod. Sumunod po tayo dahil napakahirap maminamahal at maapektuhan ang ating banal na gawain dito. Gusto ba ninyo mapigil ang ating pagsamba? Ayaw natin. Amen? Amen? Sa lahat ng talagang aming pinakiusapan, sumunod po tayo, please. Amen? Amen? Kapag kayo po'y may nararamdaman, ano muna ninyo ang inyong mga sarili? Tabi muna ninyo. Inyo munang yung tawag niyan. Isolate muna ninyo. I-isolate muna within 14 days. Yan maminamahal ang sinabi ng ating pamahalaan. Kaya habang kayo po ay nagpapahinga, alam naman po natin, lagnat lang yan, ubo, sipon, hindi tayo pababayaan ng mahal na Panginoon. Mag-text lang po kayo sa amin, mag-chat lang po kayo sa amin. Dahil yung inyong mga pangalan, amin pong nilalagay diyan sa aming prayer request. At pinanalangin po namin lahat ni kayo na kayo'y ingatan palagi ng ating mahal na Panginoon. Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. Bagamat mayroon tayong pananampalataya, talagang tayo din naman po'y mag-ingat. Naalala ninyo si Brother Arnel Piolino, nung siya'y makuryente ng 34,400 volts, nung hinawakan po niya yung kuryente na 34,500 volts, ang kanyang kaluluwa nandoon kaagad sa mahal na Panginoon. Pagdating niya sa langit, ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanyang anak, hindi kayo kasi nag-iingat, inyong pisikal na pangatawan, ingatan ninyo, ang sabi ng mahal na Panginoon. Hindi mo pa oras, bumalik ka doon sa lupa. Sabihin mo sa mahal na pastor ninyo na ang inyong ginagawa ay aking kinalulugdan. Pero, ingatan ninyo ang inyong mga sarili. Simple pong pangungusap ng mahal na Panginoon. Hindi na po kami ang nangungusap niyan. Hindi na po tao, hindi na mahal na pastor. Ang mahal na Panginoon na pinangungusapan nating beloved brother Arnel Piolino. Yun pong naalala ninyong na kuryente ng 34,500 volts. Kasama po ako noon dahil ako po ang nag-abot nung alambre nung kanya pong tinali doon sa hinahawakan niya na 34,500 volts. Talagang buhay akong saksi na totoo, maminamahal. Kung hindi talaga tayo nag-ingat, wala naman po kaming kaalam-alam na yung palang kuryente na yun ang hinahawakan niya ay 34,500 volts, doon pa niya tinali yung alambre, ay talagang double din talaga siya. Pero pinakita ng mahal na Panginoon ang kanyang pag-iingat. Pinatnubayan at binuhay ang ating beloved brother Arnel Piolino. Kaya tayo ngayong buhay, mag-ingat po tayo sa ating mga sarili. Amen po ba, maminamahal? Amen. Praise the Lord. Mahal na mahal namin kayo. Mag-ingat po talaga kayo. Pag kayo po ay nandun sa mga palengke, nandun sa mga matao, at mayroon kayong importanteng mga binibili, ginagawa, mag-wear talaga ng face mask, face shield kung kinakailangan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. At pumunta na lamang dito sa harapan yung gusto pong magpapanalangin at kayo po ay amin pong ipag-pray nang kayo po ay pagalingin ng ating malapay sa lahat ng inyong mga kahilingan. Narito po muli ang ating beloved brother Deo Rodriguez upang tayo po ay pangunahan sa ating closing prayer at tayo po ay magpasalamat sa mahal na Panginoon sa pinagpalang hapong ito na tayo po ay ginagabayan muli na ating Diyos na buhay sa maghapon. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless you po, ating beloved Lord and preacher. O mapagpala po namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan, namin pinakamamahal na Sus. Mahal na Panginoon, kami po yung nagpapasalamat, O Diyos, sa inyong sa tagumpay na maghapon na pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami simula sa pag-aawitan ng mga joyful at mga solemn song sa mga buhay na patotoo, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na siya nagsilbing tibay namin pananampalataya at ganoon din sa pag-aawitan ng mga choir na patunay na mahal na Panginoon, nandiyan ang iyong dakilang presensya na siyang umaaloy po sa amin, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po kami sa dinala ng iyong pinagpalang mga aral, mahal na Panginoon. Hallelujah. Na kayong salita, mahal na Panginoon, na siyang pagkain na aming nagugutom ng kaluluwa, mahal na Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa aming samot dalangin na iukit mo sa aming puso upang aming maipamuhay ang iyong kalooban, O Diyos, mahal na Panginoon. Mahal na Panginoon, at sa aming susunod na bahagi ng gawain sa overnight service, mahal na Panginoon, muli niyo po kaming idako dito upang ikay aming sambahin, purihin sa Espiritu at katotohanan, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, sa aming pansamantalang pag-iwahiwalay, kung paano mo kaming dinako dito na iningatan, pinatubayan, mahal na Panginoon, ganoon din sa aming pansamantalang pag-uwi, mahal na Panginoon.
Patnubayan niyo po kami, O Diyos. Hallelujah. Kami walang magagawa, mahal na Panginoon. Patuloy lamang kaming lagi umaasa sa iyong protection, sa iyong pag-iingat lagi sa amin, mahal na Panginoon. Muli, O Diyos, sa unang dalangin namin, beloved Pastor Abel Estrada Almeida, in Jesus' name we pray. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pagkumustahan tayo, minamahal. Medyo